Jesus, ang double honor, double galang po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapang Jesus, sa ating kagalang-galang, Honorable Evangelista Pastor Willie Saralmeda, Presged, at sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Lina Comon Almeida, Presged, at nagpapabot din po, maminamahal na hindi natin malilimutan, mga aral, turot aral ng ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Saralmeda, ating Assistant Pastor Lina Salmeda, Presged, na kailanman hindi natin malilimutan kanilang mga turot aral na ito pinamumuhay na natin sa mga oras to na narin dito nabuksan yung ating pananampalataya sa ating pinakamalapang Jesus at nagpapabot din po tayong maminamahal ng magandang hapon na po sa ating through the whole family of Almeida children. Presged, sa lahat maminamahal ng ating mga kapiling sa mga oras to, mga minamahal, ating mga beloved elders, Presged, sa ating mga iniibig at minamahal din po, maminamahal, ang ating mga beloved pastoral workers sa pangangasiwa po nating beloved ordained preacher kay Buboy Nier at katawang kanyang mahal na anak, ating beloved Sister Bay Nier, Presged, at sa lahat po maminamahal ng ating mga kapatiran datihan, mambaguan, at sa lahat po maminamahal ng naabot o kakarinig ng tinig to sa ating mga kapitbahay. Magandang hapon na po sa ating pinakamamalapay, Presged, na muli tayo maminamahal ay pinagpalang lubos sa maminamahal na tayo magsasagawa ng kanyang banal na pananambahan. Presged, dito po maminamahal, napapanood niyo po ito maminamahal sa San Carlos City, Pangasinan. Presged, na dito maminamahal, muli tayo magpupuri sa ating pinakamalapang Jesus, Presged. At isa pa po maminamahal, na napapabot din po maminamahal po tayo maminamahal ng magandang oras po sa lahat po nanonood po ng ating live webcast, Presged. Especially sa mga baguhan, maminamahal ng ating viewers, maminamahal, Presged. Dahil alam ko maminamahal, marami pong nanonood sa atin maminamahal sa mga oras to, Presged. Na narin maminamahal sa bawat banal na gawain, Presged, na ating binubuksan ng ating live webcast. Nariyan maminamahal ay yung iba ay talagang ibang lingkod ay pinagpalang lubos dahil minsan nakakausap ko maminamahal yung ating mga nanonood ng ating live webcast, Presged, hindi lamang dito maminamahal sa lugar ng San Carlos City, maminamahal na nakakaabot hanggang Visayas, maminamahal yung ating live webcast. Praise the Lord, palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus, Presged. Nariyan maminamahal tayo pinagpalang lubos, maminamahal sa lahat ng mga pinagpala na sino ba naman tayo maminamahal upang Presged, minsan na tayo masulyapan, maminamahal yung ating banal na gawain dito po sa San Carlos City, Pangasinan, maminamahal. At sa mga maminamahal sa ibang bansa rin po, nagpapabot tayo ng magandang oras po diyan muli sa inyo, Presged. At magandang hapon na po sa ating pinakamamalapit, Presged, na dito maminamahal, masaksin nyo muli ang ating banal na gawain, Presged, na tayo magsasagawa maminamahal nating Wednesday service sa mga oras to. Tayo magpupuri maminamahal masayang awitin
Nariyan din po ang mga malumalay na awitin. Praise God. Nariyan maminamahal tayo. Maminamahal ay imbitahan po natin yung matamis malapasensya ng ating pinakamamahal pa Jesus, na dito lahat ng mga Kristiyano ay pinapalakas sa banal na presensya ng ating pinakamamahal pa Jesus. Dito humuhugot ng kalakasan, maminamahal, mga biyaya at mga pagpapala. Nariyan maminamahal na tayo magkakaroon ng kapangyarihan nanggagaling sa ating pinakamalapay sa pagdama ng matamis sa balapresensya ng ating pinakamalapay sa Praise God. At narin din po maminamahal ang pagpatuloy ng balgawain, masaksi nyo rin po maminamahal ang mga pinagpalang magpapayag ng kanilang mga buhay na patotoo, kung paano kumilos ang ating pinakon sa kanilang buhay, nagbago ang kanilang buhay, nilutos sa mabigat mga problema, pinagaling sa malubhang mga karamdaman. At sa mga oras to, sila pinagpapala ng triple blessing na mas higit pa ang maminamahal ng kanilang mainisan, mabiyak at pagpapala. Mapapakinggan niyo po yan sa pagpapahayag ng buhay na patutuwa. Praise God. At narin din po maminamahal ang mga pinagpala ng mga awit sa mga oras to, ating beloved finest choir. Praise God. Na muli nating dadamhayin matamis sa presensya ng ating pinakamahal pa Jesus. Mag-aalay tayo mga papuring awit sa ating pinakamahal pa Jesus. Praise God. At sa pagpatuloy balgawain, masaksi niyo rin po maminamahal, papaliwanag po sa pagbibigay kasambubahagit handog ng lahat ng mga Kristiyano anak ng Diyos. Praise God, na dito sinusubok maminamahal ang tunay na pag-ibig natin sa ating pinakamamahal pa Jesus. Praise God, kung hanggang saan katapat ang pag-ibig natin sa ating sa pagkakaloob ng kasampumbagit handog. Praise God, sa lahat ng mga tumaliman talaga na rin maminamahal ang mga buhay patutuo nilang. Praise God, na sila pinagpapala na mas higit ba na pagpapala na kanilang mga inaasahan, at na rin maminamahal totoo, maminamahal ang pangako ng ating pinakamamahal pa Jesus. Praise God, pag masunod po ang sabi nga, yung kasampumbagit handog, maminamahal, o overtake ka ng pagpapala. Ibig sabihin, maminamahal, hindi mo na hinihiling, maminamahal, ipinagkakalupahan ng ating pinakamamahal pa Jesus. Praise God. At sa pagpatuloy ng balgawain, maminamahal, nariyan din po maminamahal ang huling itong balgawain ng pangangaral balang salita. Praise God. Nagsasabi ko nga, literally, tayo kumakain ng mapagkain, nakakabusog at nakakapalakas ng ating physical pangangatawan, maminamahal. Kinakailangan din po ang ating, sabi nga, spiritual ay kumain, maminamahal ng salita ng ating pinakamalapit. Praise God. Naren maminamahal ang pagkain, maminamahal ng salita ng Diyos. Praise God. Hindi yung literally na tayo kumakain, maminamahal ng mga, sabi nga, yung salita ng ating pinakamalapit. Praise God. Ito maminamahal ay, ay paliwanag natin. Praise God. Ito maminamahal ay, sabi nga, kailangan nating isagawa ang banal na kalooban ng ating pinakamalapit. Praise God. Sa ating pananalangin at pananalangin, maminamahal, at pagsunod, pagbasa, maminamahal ang kanyang balang salita, na rin maminamahal lalakip, maminamahal ang kapangyarihan, sa tanda, maminamahal na tayo anak ng Diyos. Bakit maminamahal? Dahil nasusunod natin ang banal na kalooban ng ating pinakamamahal pa Jesus. Minsan pa mong palakpakan po natin ang ating pinakamamahal pa Jesus. Sa mga oras na maminamahal, tayo na po'y mag-start na maminamahal. Baka tayo mag-start maminamahal, habang tayo maminamahal pa sa ating mga kapatiran na rin naglalakbay patungo sa balgawain, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ibang bansa, maminamahal nagsasagawa ng Wednesday service sa mga oras no, na tayo maminamahal ay sabi nga pag-ingatan po sila ng ating pinakamalas kung paano tayo pinag-ingatan, maminamahal na walhati at nakarating na walhati sa kabalgawain. Kasi sa mga oras no, maminamahal, hinihiling ko na po lahat ng mga narito na tayo tumayo, appreciate, at tayo magtaas ng ating dalawang kamay, maminamahal, bilang tandang pagsugos sa ating pinakamalapay sa Praise God, na tayo manalangin ng tayo maminamahal, dahil dito maminamahal, nakikita ng ating pinakamalapay sa Praise God, yung ating marubdob na pananampalataya at pananalangin sa Kanya. Praise God. Kaya tayo magkaisa manalangin, hallelujah. Dakila mapala mo niya ang mga Diyos, ang puro sa lahat ng pinakamalapay sa kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, hallelujah. Sa malahating pagdating ng mga kapatiran na rin, pinag-ingatan po sa kanilang paglalakbay, pinating malahati sa balgawain, salamat binakalos. Narito kami sa mga oras to, sa iyong balang harapan. Kami nagkatipon-tipon na nagpapakumbaba kami, naghabang kapataran sa pagkukulang pagkakamali. Sa mga kami nangasumpuan ng bolsyo na nagkulang nagkasala, patawarin mo kami pinakamalapay Jesus. Na rin, unite mo kami, malapay sa bawat hatayo ng sa bulpulikong ito, malapay na rin, halaya, bilang dalinin mo tamis sa banal presensya, malapay Jesus. Gamitin mo kami, malapay sa bilang daluyan, sa bawat ipapupuri po namin ng mga ialay po ng mga awitin, malapay sa hallelujah. Dariyan, hallelujah, i-anoint mo ito, malapay Jesus, na yung kapangyarihan ay manatili sa amin, malapay Jesus, upang sa lahat, lalo na sa mga baguhan po namin nakikinig at nanonood po na ng aming live web pa sila'y makumberte, malapay Jesus, sama mo kami sa bawat itong balgawain, lagi sa mo po, malapay Jesus,
Darin halay nilin po namin sa pangkalatang panalangin po ng kagalang-galang ibaling sa Pastor Willie Salamneda, malapay sus, lang isa mo po ang pag-MC o panigperi pag-awit ng mga Diyos yung solim so. Nare muli, ipatamay matamis wala pa siya sa aming kaligitnaan dahil kami presensya ay yung aming kalakasan mula sa paglilingkod sa iyo malapay yung salin na rin po. Lang isa mo rin po malapay sa mga pinagbalang mo papahirin mo buhay pa totoo kung mabigay na mo kanilang ipapatotoo kung paano ka kumilos sa kanilang buhay halina nagbago kanilang buhay nula sa mabigat ng problema pinagaling sa malubhang mga karamdaman halina rin ito na malapay yung sus na sila pinagpapala mo na upang sa lahat ng mga kinig lalo sa mga baguhan po namin nanonood ng Elming Live Webcast sila makumberte at kung mayroon po mga banal gawain, malapit sa kanilang malapit, sila dumuroon at makapasama, makapili po namin sila sa paglilingkod sa iyo. Malapit na rin po, langin sa rin po, malapit Jesus, na rin po, pag-awitan mga beloved finest choir, unite mo lahat ng mga kanilang iaalay ng mga papuring awit, bilang muling daluyan na yung matamis sa malapresensya, malapit Jesus, sama mo kami, malapit sa halila na rin po, langin sa rin po, malapit Jesus, halila. Ang magpapaliwanag po sa bibigay kasambong bagit handong malapit sa dito pinagpapala mo ng triple blessing ang iyong mga anak malapit sa lalo higit ang papalang spiritual lang sa rin po malapit sa halilia ang huling itong balgawa yung pag-aaral balsilita kung mabigay ng misahe na yung pag-aaralan halos sa hapon na ito malapit sa halilia bilang kalakas ng bawat pananampalatay sa bawat isa sa amin samahan mo kami hanggang sa matapos yung gawain malapit sa halilia na rin taglay kalakasan ligtas ang bawat mananampalatay sa iyo na rin. Pag-ingatan mo rin po ang lahat ng mga iwanan po namin, mga kapatiran, lalo sa mga kapatiran po mo lang magbabantay ng kanilang mga bahay, pakaingatan mo tumalapay sila at ang kanilang iwan. Hallelujah na rin, pag-ingatan mo, padalhan mo sila ng laksan-lasang mga hangil na magbabantay ang kanilang mga iniwanan sa kanilang matahan at sama-sama po sinasaway lahat ng urigaw ng kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran. Sa una't pangkalatang panalangin, magkagalang-galang Evangelista Pastor Willie Salamneda, Abanyo South. In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa mga oras na may mahal, tayo mawit ng sa malumalay na uwitin sa ating pinakabagot yung magawit ng masayang awit ng precious hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalangin ang mga buhay namin ang mga buhay namin kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahali, biyaya niya ay hindi nagwawakas at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahali, biyaya niya ay hindi nagwawakas at ito'y laging bago
sa bawat umaga. Ang katapangan mo, O Diyos, dakil sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapangan mo, O Diyos, dakil sa lahat, dakil sa lahat. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon, Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon, Diyos umiibig. Ay nambangsta ng kanyang danawin, ang isang pinupuri narino ko'y masaya pagkasama ko ngayon. Tangis sa Diyos ay umiibig, ang puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon. Diyos umiibig, ay nambangasta ng kanyang danawin, ang Diyos ang pinupuri narino ko'y masaya pagkasama ko ngayong. Nang sa Diyos ay umiibig, ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubulong. Dahil naranasan natin nang kay Kristo'y manali, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon, Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon, Diyos umiibig. Okay ng pangisda ng kanyang danawin, ang Diyos ang pinupuri narino ko'y masaya pagkasama ko ngayong. Nangis sa Diyos ay umiibig, araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit. Tunay na tahanan natin, ating nang makakapiling ang naunang bumanaw, upang di na muli pa maghiwalay. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon, Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon, Diyos umiibig. Okay na pangisda ng kanyang danawin, ang Diyos ang pinupuri narino ko'y masaya pagkasama ko ngayong. Tangis sa Diyos ay umiibig, ang puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon, umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon, Diyos umiibig. Okay ng pangisda ng kanyang danawin,
ang Diyos ang pinupuri, narito ko'y masaya. Pagkasama ko kayong tanging sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ang nagbubuklod. Dahil naranasan natin nang kay Kristo'y manali, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo, Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, Diyos umiibig. Huwag kayo nang pagmasdan ng kanyang gandawin. Ang Diyos ang pinupuri, narito ko'y masaya pagsama ko kayo. Ang sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo, Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayo, Diyos umiibig. Huwag kayo ng pangmasdan ng kanyang dandawin. Ang Diyos ang pinupuri, narito ko'y masaya pagsama ko kayong tanging sa Diyos ay umiibig. Isipin mong ito'y kamangmangan, hindi ako nahihiya. Sa lago kay Kristo'y pinahugasan, sa Diyos karapat-dapat. Uy, pinanganak ng akong muli, si Jesus sa akin tumubos. Uy, pinanganak ng akong muli, ngayon anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, naggugulo ang isip niya. Anya guro, nagbuhat ka nga sa Diyos, kay Kristo ay nanalig siya. Huwi pinanganak na ako muli, si Jesus sa akin lumubos. Huwi pinanganak na ako muli, ngayon anak na rin ako ng Diyos. Isipin mong ito kamangmangan, hindi ako nahihiya. Sa lago kay Kristo'y pinahugasan, sa Diyos karapat-dapat. Huwi pinanganak na ako muli, si Jesus sa akin lumubos. Huwi pinanganak na ako muli, ngayon anak ko ng Diyos. Ang munding ilaw ko
Upang liliwanagin, upang liliwanagin, upang liliwanagin ang munting ilaw ko, upang liliwanagin sa gitna ng mundong malilim. Tatakba ko ba o hindi, upang liliwanagin, upang liliwanagin, upang liliwanagin. Tatakba ko ba o hindi, upang liliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Ang munting ilaw ko, upang liliwanagin, upang liliwanagin, upang liliwanagin ang munting ilaw ko, upang liliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Paghawakan mo pangako Niya, huwag magkalilangan sa Kanya. Manghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat bibigay sa iyo. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Paghawakan mo ang pangako Niya, huwag magkalilangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat bibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaaling sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus lang matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay nanghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus lang matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaalim sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko.
Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan mo. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang anak ibinigay para sa akin, namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ako ay umibig, nagmahal ng tapat, at laging nasa isip gabi't araw si Jesus. Alam kong mahal niya ako at mahal ko rin siya. Laging kahit tamis ng presensya. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayapaan magtatamo, lumapit ka lang kay Kristo. Ang buhay ibibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, hinahan, tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan, mananago. Tanging ikaw lamang ang Diyos, ngayon iyong tinanggap. Ano ang nadarama, kapayapaan hinasiyo, nagkamdan mo ang biyaya sa ating Kristo dakila. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus,
tagapagligtasan, mananago. Tanging ikaw lamang ang Diyos. Meron pa bang hihigit? Wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay. Di si Jesus ang tunay na sa'yo'y magbibigay. Ngayon sabihin mo din na tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan, mananago. Tanging ikaw lamang ang Diyos. Ngayon sabihin mo din na tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan, mananago. Tanging ikaw lamang ang Diyos. Kung nais mong makamtan ang tunay na pagmamahal, Jesus mo matan nagbuahan, pagkat siyang tunay na nagmamahal. Sino pang hihigit sa Kanya? Wala na, bangkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, huwag mong kalilimutan, si Jesus lang ang iyong malalapitan, pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino pang hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan, pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino bang hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan at ika'y sa akin saan man ako pumaroon. O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan at ika'y sa akin saan man ako pumaroon. Kahit saan man ako pumaroon, di ako mangangamba dahil kasama ka. Magkilangin iwala sa'yo, O Diyos. Nalalagi ka sa'kin, pinang. O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan at ika'y sa akin saan man ako pumaroon. O Kristo, pangako mo, di ako
iiwan at ika'y sa akin, saan man ako bumaroon. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang sangkatulad mo. Hinako mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang sangkatulad mo. Hinako mo mga kasalanan ko at ako'y lumos iyong binago. Magmula na makilala ka, ang buhay ko ano siya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko anong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang sangkatulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang sangkatulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Bilang ganti, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patutuo sa dakilang pag-ibig mo. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang sangkatulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang sangkatulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Halina't sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na wala hanggang kanyang hinilaan sa akin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay.
buhay na walang hanggan, kanyang hinila sa atin upang magkasama ang Diyos kailanman. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang gumagabay, hirap ang suliranin ang aking tanglay. Sinikap kong lutasin, ngunit bigong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda, binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa, hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay sigla, binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong binawi. Kaya't ang awit kong ito alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho, binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap ang suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay, binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Huwag ka nang mangamba kung gusto ng iyong kasama. Pag-iingat ay bayat-bayat, ipamamang sa'yo. Mga sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan, pagkat siya ang nangako, di kanya iiwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala, walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nagpapawid sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap sa ating paligid. Pangamba'y dumadali sa puso, nito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya
sa nag-isang islang himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't ng kaluluwa. Hanggang sa muso'y kanya papawin sa'yo. Oh, search beyond and oh, my heart. Cry me at all, my home, and see if there be some way and reason be. He leads me in the way, oh Lord. Leads me the way, oh Lord. Leads me in the way everlasting. Oh, search me, oh God, and oh, my heart. Try me and oh, my Lord, and see if there be some big and reason be. Leads me in the way, oh Lord. Leads me the way, oh Lord. Leads me the way everlasting. You'll have to be on the mountain way. He planted my feet on the way, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 left to be up, He'll left to be up from the mountain way. He planted my feet on the way, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 left to be up, happy, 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 yes Lord, hallelujah. Happy the Lord, praise God, I'm a Christian. Believing is what I'm believing. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy. Happy in the Lord. Happy, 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 yes Lord, hallelujah. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believing is your word. I want to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy. Happy the Lord, Lord, I will think, yes, I will think what you want me to think. And I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what they want to say, what to do, wherever to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord.
Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to do, what to say, what to do, where to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will be, yes, I will be what you want me to be. You must wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to do, what to say, what to do, where to go. I'm blessed and know that I am God's Jesus, take control of my life. And I know that I am God's, He promised me to keep me alive. I'm blessed, He walks with me, leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? Blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed, and I know that I am God's Jesus, take control of my life. I'm blessed, and I know that I am God's, He promised me to keep it alive. I'm blessed, cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? I'm blessed, I'm blessed, we're blessed together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen, something good is set in store. We're together again and praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen, something good is in store. Together again and praising the Lord. Oh, napaka-huri mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakila sa salamat ang iandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarama ko sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging tapat, dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat purihin, tao Diyos, walang kasing dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin, buhay ko dati-dati puro ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit nang nakilala kita, dahil katotohanan at buhay, ano pa ang aking hahanapin? Lahat na iyong ibinigay,
dulot mo'y magsaganang buhay. Dakilang pasasalamat ang iyang bugong dunay. Dakilang pasasalamat ang iyang doon. Karapan-dapan ka, purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan, pag-ibig mong Jesus. Para sa iyo ang aking awitin, dakilang pasasalamat ang iyang doon. Karapat-dapan ka, purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan, pag-ibig mong Jesus. Para sa iyo ang aking awitin, magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa, di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng bagay halangan sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa, di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng bagay halang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa, di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan, we come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify before the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Peace. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the Lord. In the name of Jesus, the name of Jesus, we are sure victory. Amen. In the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who stand before. In the mighty name of Jesus, we have to show victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I preach His give me victory. Glory, glory, hallelujah, His song. And for me, oh, victory, victory. Hallelujah, I preach His give me victory. Glory, glory, hallelujah, His song. And for me, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, Amen, Amen, praise the Lord, Amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, Amen. Praise the Lord, Amen. Hallelujah, praise the Lord. This mountain
mountain shivery moon. This mountain shivery moon. This mountain shivery moon. It must be when said I know. It's not by might, nor by power. It must be when said I know. It's not by might, nor by power. It must be when said I know. This mountain shivery moon. This mountain shivery moon. This mountain shivery moon. And I must be when said I know. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost, the Father's giving me life, giving me life, giving me life. Let's the Holy Ghost, the Father, giving me life. Jesus giving me life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, oh, Bumpy and Sam, Bumpy and Sam, Bumpy. It's all over me, Bumpy and Sam. Jesus, Bumpy and Sam. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's Bumpy, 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 my soul. Keep singing and shout for Jesus, save me home. Some people understand Him, Jesus, save my soul. It's Bumpy, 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 Bumpy. It's Bumpy, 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 my soul. Keep singing and shout for Jesus, save me home. Some people understand Him, Jesus, save my soul. It's Bumpy, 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 Bumpy. Let's Bumpy, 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 my soul. Keep singing and shout for Jesus, save me home. Some people understand me, Jesus, save my soul. It's Bumpy, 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 my soul. He's the King, oh Kings. He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the King, oh Kings. He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy
in Him who bless His soul. Linim, lahat magsabi ng praise the Lord. Praise God. Tapos sa may lang papuringan mo sa hingawitin sa ating pinakamalabing sa praise God. Sa moras ng minamahal, tayo patuloy na sinbalguwain maminamahal. David dadako na sa ating mga malumani na awitin praise God. David dadalhin po, ating mga kapatid, the beloved elder, the brother Alvin, raising praise God. Habang siya ginaganta maminamahal, tayo muling manalangin sa ating pinakamalabing sa praise God. Upang sa ating pagpuri maminamahal, samahan tayo na ating pinakamalabing. Kaya sa ating manalangin, dakilang pakal po ng mga Diyos ang porsyal at kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to. Dahil halila sa aming mga kapatiran na huli na malhating nakarating sa imong gawain. Maring salamat po mula pa Jesus. Dahil narito kami sa mga oras to, nakatipon-tipon sa imong harapan na muli nagpapakumbaba. Minangabag kapataron sa tubulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpuan ng bawat sa nagkulang nagkasala. Patawarin po kami pinang pa Jesus. Hugasan mo kami ng dugo ng magos sa krus ng Kalbaryo minsan pa. Dinadalayan po namin sa lahat pa na yung mga kapatiran Luzon, Visayas, Mindanao kasi ibang bansa. Dahil patong si Balagawain, pakaingatan mo po kung paano kami iningatan, pinarating malahati. Ganun din po, pakaingatan mo po sila paratingin mo lahati sa Balagawain at sama-sama po sinasaway lahat ang urigawan ng kaaway, hadlang sa pagtaman ng patim sa presensya at hadlang sa pagdalo ng mga kapatid sa una pagkalat ng panalangin ng kagalang-galang pastor Abenyo. Kasalt in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Praise God. Sa moras sa minamahal, ibinigay ko pagkakataon sa ating mga kapatid, di ba, brother Alvin Reyes, praise God, hallelujah. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother John Aquino sa pangunguna po sa atin sa mga joyful songs. Amen. At patuloy po tayo mga minamahal, magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo po'y makipag-ugnayan sa ating dakilang Diyos sa pamamagitan po ng papuring awitin. Praise the Lord. O Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Ang buhay kong ito'y iyong binago. Ang dati kong buhay puno ng dusa. Dahil sa'yo, O Diyos, nabuhay ang pag-asa. Di ko maihayag taus-pusong pasalamat sa mga biyaya mong laging natatanggap. O Diyos, salamat po sa pag-iingat mo at sa tagumpay na aking natatamo. At sa lahat ng araw, pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan.
at sa lahat ng araw pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. O Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Ang buhay kong ito'y iyong binago. Ang dati kong buhay puno ng dusa. Dahil sa'yo, O Diyos, nabuhay ang pag-asa. Di ko maihayag taos pusong pasalamat sa mga biyaya mo laging natatanggap. O Diyos, salamat po sa pag-iingat mo at sa tagumpay na aking natatambo. At sa lahat ng araw pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. At sa lahat ng araw pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kay buti mo, karapat-dapat ang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay.
nagbabago ngayon at kailanman. Panginoon, ang buhay ko ngayon ay inialay ko sa'yo. Hindi sapat na pambayad sa kaligtasan na sa'yo ay natamo. O aking Diyos, karapat-dapat kang mapurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Aking Ama, dakila ka, ang iyong pag-ibig ay walang katulad. Ikaw ang Alpha at Omega, karapat-dapat ka sa aking pagsamba. Aking Ama, dakila ka, ang iyong biyaya'y sapat kailanman. Ikaw ang aking kalakasan, purihin ka, itataas kita. Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay sa'yo iaalay. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, kapayapaan at aking kalakasan. Aking Ama, dakila ka, ang iyong habag ay walang hangganan. Ikaw ang aking manunubos, dakilain ka, luluwalhatiin ka. Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay sa'yo iaalay. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, kapayapaan at aking
kalakasan. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala ng iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala ng iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala ng iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig
pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aking alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Mula nang ika'y paglingkuran, mga pangarap ko'y tinalikdan. Inuna ko, O Diyos, ang iyong kaharian. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Kahit na may
mayroong hadlang. Sa biyaya mo'y mananahan, ang buhay ko'y sa'yo lamang inilaan. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na aking buhay ay maging isang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Nang aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang dating madilim ay naging makulay, bawat sandali nagkatuon ng saysay. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya. Sa paligid mo, ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisip tayo, ako'y magpupuri sa'yo. At
wala nang iba. Aking sasambahin sa tuwina, o aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito, marami mang hadlang ang landasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa'yo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat-dapat nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya. Sa paningin mo, ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasiksik sa'yo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba, aking sasambahin sa tuwina. Wabing Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisip hayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba, aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Nang aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang dating madilim ay naging makulay. Bawat sandali nagkaroon ng
saysay, karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya sa paningin mo. Ako'y magpupuri sa'yo, anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisiphayo. Ako'y magpupuri sa'yo, at wala nang iba aking sasampahin sa tuwing na uwabing Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita, ako'y magpupuri sa'yo, anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisiphayo. Ako'y magpupuri sa'yo, at wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na uwabing Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa bigaya niya at habang buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumay, naroon siya't dumaramay. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya at habang buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumay, naroon siya't dumaramay. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya niya at habag sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya at habag sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba.
ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Kung ika'y nalalamig, wala kang malapitan, para bang ang daigdig sa'yo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya at habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya at habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Kung ika'y nalalamig, wala kang malapitan, para bang ang daigdig sa'yo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya at habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya at habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya at habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay iligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya at habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay iligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya habang buhay ko ay may kalinga. Sa pagsubok at lumbay, naroon siya dumaramay. Ang Panginoon tapat kailan pa man.
sapat, di man karapat-dapat na ako ay ligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad na iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay iligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Ang Diyos ay nagmamahal. Ang Diyos ay nagmamalasakit sa mga taong nalalayo. Walang nawawagli. Bakit di mo subukan ngayon sa Kanya lumapit? Siya sa'yo'y naghihintay. Walang imposible sa Diyos. Patatawarin ka ni Jesus, lumapit ka't manalig ng lubos. Walang imposible sa Diyos. Kapangyarihan niya'y dakila, pangako niya'y buhay na sagana. Walang imposible sa Diyos. Taglay mo may kabiguan, sakit o mga karamdaman, magagawa niyang lunasan. Walang imposible sa Diyos. Patatawarin ka ni Jesus, lumapit ka't manalig ng lubos. Walang imposible sa Diyos. Kapangyarihan niya'y dakila, pangako niya'y buhay na sagana. Walang imposible sa Diyos. Patatawarin ka ni
ako niya'y buhay na sagana. Walang imposible sa Diyos. Walang imposible sa Diyos. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga tuwa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita naghulaan, o hindi nakukulang mga biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. O hindi nagkukulang mga biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin, pagkat hininga ng buhay ko sa Kanya nanggagaling, at sa Kanyang mga latay karamdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig, ang puso ko'y pumipintig. O kay Jesus umiibig, kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Diyan lamang ang kailangan mo, aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglilingkuran, upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig, ang puso ko'y bumipintig. O kay Jesus umiibig, gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom pinakain, mga pilay pinalakad, nakakita ang mga bulag, masasamang espiritu'y pinalayas. Hallelujah, kaya purihin ka,
Purihin ka, Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Pasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuti tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos, hindi kukuman. Pag-ibig ng Diyos, hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos, laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos ay dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aming awitin, dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aming awitin. Oh, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart has to pray. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you. I know it's not enough for me to say gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay hiwagin, sapagkat langit ang tuon. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, amen! O kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay hiwagin, langit ang tuon. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. O purihin siya, o purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. O si Jesus Rina, oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the good Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name.
Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh praise the Lord. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya, tayo magsaya, tayo magsaya at purihin siya. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ our Lord. Come to glorify His name. Come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. Come to glorify His name. Come to praise Him. Come to praise Him. We come to praise Thy coming King. Come to praise Him, come to praise Him, come to praise the coming King. Oh, glory, hallelujah, the coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, the coming King. Jesus Christ, our Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, that bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, that bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. All that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Hallelujah! Praise the Lord! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! At ating pinapabot ang dubling paggalang sa ating parents and the Lord at sa hindi natin makalimutan ang turo at aral ng ating beloved Pastor Willis Raja Almeida at maging sa ating Assistant Pastor Lino Kumon Almeida at ating pinapaabot ang mapagpalang hapon po sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family at sa inyong lahat, mga minamahal sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved bisitas sa hapong ito. Bilagan po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At maging sa ating baguhan na talagang tunay na kayo po ay tinawag ng ating dakilang Diyos at kayo ay nakatalo po dito. Amen, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay dadako po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuon na muli ating pasalamatan
ang ating dakilang Diyos. Amen. Dahil ang sinasabi po dito mga minamahal, sa aklat ng ikalawang Korinto ng kapitulo'y 9 ng talatay 12, ang sabi dito mga minamahal, sapagkat ang pangangasiwa sa paglilingkod na ito ay hindi lamang tumatakip sa pangangailangan ng mga banal, kundi naman umaapaw sa pamamagitan ng maraming pagpapasalamat sa Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos na bawat isa sa atin andyan ang ating umaapaw, ang ating pasasalamat sa ating dakilang Diyos dahil sa ating buhay. Bakit tayo ay kailangan magpasalamat at talagang pasalamatan ng ating dakilang Diyos na talagang datit bat tayo ng karamdaman, walang kapayapaan, maraming problema, ngunit mayroong Diyos mga minamahal na hindi tayo iniiwan, hindi tayo pinapabayaan. Amen. Praise the Lord. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa hapong ito mga minamahal, atin pong pinaghahanda po ang ating mga pinagpalang beloved brethren na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. At mayroon po tayong maximum po na 7 minutes upang lahat po tayo ay magkapagpasalamat at direct to the point na po tayo mga minamahal dahil maiksi ang ating oras pag Wednesday midweek mga minamahal. Praise the Lord! Hallelujah! At atin pong pinaghanda ang mga sumusunod. Atin pong pinaghanda po ang ating beloved Brother Fernando de Guzman, beloved Sister Susan Nodado, beloved Brother Michael James Resuelio, at ang panghuli po, atin pong pinaghahanda ang ating beloved Sister Christine Cualquiera. Praise the Lord! Hallelujah! Ang lahat po ba ay nakahanda ng makinig sa mga buhay at pinagpalang patotoo? Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa mga nabanggit pong pangalan, mangyari lamang po na tayo po ay dumako na po dito sa harapan mga minamahal, dito po sa right side mga minamahal, upang tuloy-tuloy ang ating pakikinig, pagpapahayag ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin po na pong buksan mga minamahal ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Fernando de Guzman, at sundan po siya ng ating beloved Sister Susan Nodado. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat ay nauukol po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal, magulang sa Panginoon, sa kanyang iniwan na aral at turo, beloved Assistant Pastor Linas C. Almeida, at ganoon din po sa beloved Pastor Weldy Almeida, at ganoon din po sa beloved Ordained Preacher Brother Boboy Nier, at ganoon din po sa mga beloved Almeida family, at ganoon din po sa mga pastoral workers, sa mga beloved elders, sa inyong mga bisita, kapatiran, sa inyong mga minamahal na kapatiran. Praise the Lord po mga minamahal. Ako po ay nagpapaabot sa ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal, upang siya ay purihin, pasalamatan ang dakilang Diyos, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. At ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal, sa kalakasan ng aking buhay, sa oras pong ito, mga minamahal, sa pagsunod sa kanyang kalooban, mga minamahal.
At ganoon din po sa mga pagmamahal ng ating pinakamamahal sa aking buhay, mga minamahal. Salamat po, mga minamahal. Mga minamahal, nung hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal, nasa akin din po ang lahat ng mga bisyo, mga minamahal, na isang kalalakihan, mga minamahal. Talagang sa aking kabataan noon, mga minamahal, nandiyan po, mga minamahal, ng mga bisyo sa mga pag-iinom ng alak, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, at ganun din po, mga minamahal, talagang nandiyan po ang kalanyawan sa aking buhay, mga minamahal. Hindi po ako, mga minamahal, talagang nasa layaw po ako, mga minamahal, nasa layas, mga minamahal. Hindi po ako nag-i-steady sa bahay, mga minamahal. Naroon po lagi sa bagay na hindi kalooban ng ating pinakamamahal na Hesus, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Ito po ang mga bisyo ko pong ito, mga minamahal, ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. At ganoon din po, mga minamahal, sa aking karamdaman, mga minamahal, migraine po ito, mga minamahal. Talagang bata pa ako, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, ay taglay ko na po itong mga sakit na ito, mga trangkaso, mga minamahal. Subalit nang ako'y makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, sa pamamagitan po ng bautismo sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, ito po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Kaya Lord. salamat Hallelujah. sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ito po, mga minamahal, ako po ay nagpapatuloy sa pagdalo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, sapat ito ay kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. At anong kalooban ng ating mahal na Panginoon, ludyukan na rin po ako na magpagamit sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo upang ipahayag sa lahat ng tao na ang ating pinakamamahal na Panginoon ay nagpapagaling ng mga karamdaman at nagbabago ng buhay, mga minamahal, at nagbibigay ng karunungan at pagkaunawa sa ating mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos. Tunay na ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay tunay na talagang napakabait, mga minamahal, at tunay na sa ating buhay na pag tayo ay lumapit sa ating dakilang Diyos, talagang hindi tayo ipagtatabuyan, hindi tayo iiwan ng ating dakilang Diyos. Maaring sa buhay po natin ay marami tayong pinagdadaanan na hindi maganda sa buhay na ito, ngunit nandyan ang ating dakilang Diyos na once na tayo ay lumapit, mga minamahal, talagang ang ating dakilang Diyos ay tunay na mabait, mga minamahal. Amen. At sa ating beloved bisita na talagang sila po ay dinako ng ating dakilang Diyos at purihin ang ating dakilang Diyos na talagang naintindihan po nila ang wikang Tagalog. Amen po. Dahil minsan po noon may nakadalo po dito, mga minamahal, nung matagal na hindi na dumadalo, tinanong ko bakit hindi na sila dumadalo. Ang sabi ay hindi niya naintindihan yung ating dialect na Tagalog, kaya daw hindi na po dumadalo. Kaya kung hindi po sila makaintindi ng Tagalog, paki-translate lamang po. Amen. Praise the Lord. At tayo po, mga minamahal, ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Susan Nodado, at sundan po siya ng ating beloved brother Michael James Reswelio. Praise the Lord! Hallelujah! Amen po. Praise the Lord. Ang pinakamataas ng papuri, paluluhati, pagdadakila po ay para po sa ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. At ang ating ating po pinapasalamat po, mga binabati po ang ating magulang sa ating mahal na Panginoon, na ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, maging po sa ating beloved Assistant Pastor Lina Almeida, ating
alaala po mga minamahal ang kanilang mga turo at aral po na iniwan po sa atin mga minamahal. Hati aking binabati din po mga minamahal ating beloved Almeida family po. Praise the Lord, hallelujah. Maging po sa ating beloved ordained preacher po mga minamahal, ang kanyang beloved daughter, sa inyo mga minamahal, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord. Pinupuri, pinapasalamatan ko ang dakilang Diyos na buhay. Praise God, dahil po natapos po ang 58 po sa dakod ng Luneta po na nandiyan po ang tagumpay na nagagawain ng ating mahal na Panginoon Jesus. Nandiyan din po mga minamahal na maraming nagpabautismo sa ating ang pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan po mga minamahal na isa po kami mga saksi po mga minamahal dahil kami po ay kinahabangan ng ating pinakamamahal na Panginoon upang ma-assist po mga minamahal sa bautismo po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, habang kami po nag-assist po mga minamahal dahil meron pong isang nanay po mga minamahal na nagpabautis po mga minamahal. Nandiyan po ay naka-wheelchair po siya mga minamahal. Turing nga po mga minamahal dahil dahil po yung malaki yung kanyang katawan mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, medyo natagalan po nung siya ay nabautismo dahil po nandiyan po mga minamahal dahil hindi niya mabuhat ang kanyang katawan, mga minamahal. Tuloy nga po mga minamahal, praise God, hallelujah, dahil ilan po ang nagbuhat sa kanya para mapunta po sa bautismuhan mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, dahan-dahan po siya, pero po para bautismuhan mga minamahal. Alam niyo mga minahimala na mahal na Panginoon, praise God, hallelujah, sa pagkatapos ng kanyang binautisman siya mga minamahal. Tuloy nga po mga minamahal na sa kanyang pag-ahon mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal dahil ilang minuto mo pa mga minamahal ay napumuna siya mga minamahal. Alam niyo mga minamahal sa malaman na Panginoon mga minamahal. Tuloy nga po mga minamahal na matagal na po siyang hindi po yung kanyang paa mga minamahal dahil kanyang pananakit mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, isa po, tuloy nga po mga minamahal, ang himala po sa kanya mga minamahal ay siya na po ay nakatayo na mag-isa mga minamahal. Purin ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord, sa pinakita ng mga himala niyan mga minamahal. Tuloy nga po mga minamahal, yung ang nanay niya mga minamahal, nagagalap po mga minamahal sa kanyang naramdaman mga minamahal na nandiyan po. Praise God, hallelujah. Akin din po pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po mga minamahal, kami po ay nakapunta ng rehearsal mga minamahal. Last na practice ng Beloved Finest Generation Choir mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, praise God, hallelujah. Tuloy nga po mga minamahal sa pag-iisayan ng mga minamahal ng doon nga po mga minamahal, umabot ng 2:00 ng madaling araw na tapos mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, hallelujah, ng practice po mga minamahal. Bali, unang suli lang po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, praise God, hallelujah. Doon nga po mga minamahal dahil nandiyan po ang kapuspusan mga pioneer squad mga minamahal. Alam niyo mga isa rin po kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pinabadama ng ating mahal na Panginoon kanyang banal presensya mga minamahal. Alam niyo mga minahabang kapuspusan po mga minamahal. Grabe po talaga po mga gumadagundong po mga minamahal yung kapuspusan noon mga minamahal araw ng Sabado mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, akala ko ako lang po yung nakaramdam po noon mga minamahal. Nandiyan po napakalamig na dumaan po sa amin mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nung patapos po yung practice na yun, yung unang practice ng sole mga minamahal. Sabi mo ang aming aking katabi mga minamahal na naramdaman niyo ba yun mga minamahal? Alam niyo mga minamahal, tuloy nga po mga minamahal, mayroon pong malamig na dumaan sa amin mga minamahal. Kaya purihin na natin dakilang Diyos na buhay dahil po yung kanyang banal presensya ng mahal na Panginoon. Nandiyan po mga minamahal, kahit sa practice pa lang pa mga minamahal, nandiyan ang pinadama ng ating mahal na Panginoon, kanyang banal na presensya. Praise the Lord, hallelujah. Salamat sa ating mahal na Panginoon Jesus na mga kaming karapat-dapat mga minamahal. Praise God. Alam niyo mga minamahal, pagtitignan mo mga minamahal, umaawit mga choir, mga minamahal, nandiyan po yung hindi mo maunawa yung kagalakan sa iyong puso mga minamahal dahil minsan lang pong nangyarian mga minamahal dahil sa araw na yung 58 mga minamahal, praise the Lord, hallelujah, na makita mo ang kapwa mo mga choir na napakadami ng mga minamahal. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging din po mga minamahal, praise the Lord, hallelujah. Ito nga po mga minamahal, nung
araw ng Sunday, mga minamahal, nandiyan po mga minamahal na binigyan naman ng Panginoon na napakagandang liwaan po mga minamahal dahil po nandiyan po mga minamahal, yung panahon po mga minamahal, di masyadong mainit mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nandiyan po mga minamahal, praise the Lord, hallelujah. Pinapasalamatan ko din ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nandiyan po mga minamahal dahil sa, nandiyan po yung pag-a-assist po mga minamahal sa mga kapatiran, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah, nandiyan yung narandaan yung bilang tao, nakakarandang ka ng pagod, mga minamahal. Subalit mga minamahal, praise the Lord, hallelujah, sa araw na yung mga minamahal, praise the Lord, hallelujah. Binigyan po kami ng kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi po namin ininday yung pagod na yan, bagpos yung kagalakan mo sa pag-awit sa mahal na Panginoon. Hallelujah, purihin na natin dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. Pinupurin ko, pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan po yung kagalakan binigay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nandiyan po pinagsama-sama po tayong lahat. Mga minamahal, papurihin na ating dakilang Diyos at itaas ang kamay sa ating pinakamamahal na Panginoon upang purihin siya, pasalamatan sa buong 50th po mga minamahal na naabot natin po yan mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Akin din po pinapasalamatan po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang pagbibigay ay susi ng pagpapala mga minamahal. Alin yung mga minamahal kung susundin po yung pagbibigay mga minamahal. Wala kang lugi mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal. Praise the Lord, aking tinataas sa ating pinakamamahal mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Dahil sa pagbibigay na yan, mga minamahal, nandiyan po mga minamahal, hindi mo inaasahan mga pagpapala, mga minamahal. Tunay nga po, yan po ay amin naranasan, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ating hindi po pinapasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Tunay nga po mga minamahal, di man po karapat dapat mga minamahal. Ako'y kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa prayer po ng ating mahal na Pastor Rizla Dalmeda, mga po mga minamahal, na kabilang-bilang mga awit niya sa kanyang manlalubasan, mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah. Pinupuri, pinapasalamatan ko ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw-araw aming pangailangan niya pagrubay na mahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Salamat din sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang pag-iingat. Praise the Lord, hallelujah. Akin din pinasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga karamdaman na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung aking rayuma po mga minamahal, aking dysmenorrhea, maging aking anemic mga minamahal. Dito po lang po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon sa gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Napakapala po natin mga minamahal na isa po tayong kabilang sa gawain ito, mga minamahal. Dahil yan po ang pagluhod ng ating mahal na pastor, ang ating mga magulang, sa kanilang mga panalangin, kabalik po mga mga magkakawa, praise the Lord, hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Akin din po pinapasalamatan po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, praise God, hallelujah. Na po mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan po sa kahabagan lang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, kami pinakakadalo ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga papapalang pisikal, material, pinansyal, higit sa lahat sa papalang spiritual po. Kaya lahat ng kapurihan, pagdadakila, pagsasalamat ay tarangi po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang. Praise the Lord, hallelujah. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Diyos. Glory to God sa buhay at pinagpalang patotoo ng ating beloved Sister Susan Rodado. Talagang tunay na salamat sa ating dakilang Diyos at talagang ang Diyos natin, mga minamahal, ay tunay na napakabait sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Diyos at tayo po ay tuloy-tuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Michael James Resuelio at sundan ng ating beloved sister Christine Cualquera. Praise the Lord, hallelujah. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdadakila, pagpapasalamat ay sa atin po ang pinakamahal pa Jesus po lamang. Amen, praise the Lord. And we give double honor and respect sa ating pong beloved Pastor Wilders Dalmeda at sa ating pong beloved Assistant Pastor Linus Almeda at sa kanila po mga beloved children, sa buong angkan po ng Almeda family
at sa ating pong beloved workers, sa pangasiwa po na ating pong beloved ordained preacher, at sa kanila pong mahal sa buhay. At sa ating mga elders na kasama po natin ngayon, at sa inyo po minamahal na kapatiran, sa ating mga live webcast viewers, ako po ibabati sa ating lahat ng magandang hapon na po. Amen, praise Lord. At ako po nagpupuri, ipapasalamat sa ating pinakal pa Jesus, hallelujah, na ako man din po ay isa sa nakasama ng celebration po natin ng 50th year doon po sa dako ng Luneta. At ako po pinagpala na pinakal pa Jesus, hallelujah, tayo po nakapakinig ng mga bagong patotoo kung paano po binalik ng mahal na Panginoon ang kanila pong mga naluging pera at kung paano po sila pinagpala sa kanilang mga trabaho. Bagamat ako rin po ay nakaranas ng mga kamanghamanghang gawa na ating pinakal pa Jesus, hallelujah, nung ako po ay dumako sa Manila po upang mag-apply po ng trabaho. At nandyan po, ma-share ko lang po, kayo po ay 14 sa maliit na kwarto at kayo po ay interviewin na. Bagamat alam ko po sa sarili ko, konti lang kaalaman ko sa salitang Ingles. Ako pa rin po ay nagbakasakali. Pagkat alam ko po, nakasama ko ang ating pinakal pa Jesus, hallelujah. At nandyan po, kami na po tatanungin, bago po ako, yung mga kasama ko, sobrang hahaba, sobrang diretso po nila magsalita ng salitang English. At nung ako na po, hindi ko po natapos yung 2 linya. Kaya bilang tao po, ako po'y napanghinaan ng loob. At alam ko po sarili ko na ako na po'y babagsak. Ngunit bago po yan, ako po'y pabalik-balik sa CR, nanikluhod sa ating pinakal pa Jesus, humingi ng tulong at habag na siya po ang manguna at hindi po ako. At andyan po, natapos po kaming lahat. Hanggang sa, nung tinatawag na po yung mga pangalan na nakapasa, ako po'y tumayo na, palabas po ng silid na yan, nagre-ready na po ako, bagamat ang pangalawang pangalan po na tinawag ay ang pangalan ng Abang Lingkod, kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakal pa Jesus. Lord, hallelujah. Napakalaking pagpapala po para sa akin yan. At andyan po, nangyari po ang pandemic, ako po'y nakauwi dito sa dako ng Pangasinan. At ako po'y nag-desire, nanalangin sa ating pinakal pa Jesus na ako po'y pagkalooban ng trabaho na work from home po para as much as possible makadalo po sa banal na gawain natin po pinakal pa Jesus. At andyan po, after ilang years po, after pandemic, nung okay na po magtrabaho, andyan po na ako po pinagkalooban natin pinakal pa Jesus ng isang work from home. Kaya ako pinagpupuri, papasalamat sa atong pinakal pa Jesus, hallelujah, na yan po kadahilanan na ako pinakadalo sa banal na gawain natin po pinakal pa Jesus ng twice a week or minsan po thrice a week. Kaya napakalaking pagpapala po para sa akin yan. At andyan po, may share ko lang din po, nangyari po sa beloved mama nang sila po ay nasa dako ng Hong Kong. Sila po ay nagkaroon po ng depresyon. At andun pa lang po sila sa Hong Kong ay may mga signs and symptoms na po. At nung pag-uwi po nila dito sa Pinas, sila po medyo naging agresibo sa ibang tao. Kami po humingi na backup prayer po dito sa pastoral at ating pong beloved ordained preacher ay pumunta po sa aming bahay nila yan sa ating beloved mama. At sa unat dalangin po na ating beloved pastor, Will Israel Almeida, kabalikat po ating beloved workers. Ang aking pong beloved mama pinagaling po less than 2 weeks na ating pong pinakal pa Jesus, hallelujah. At hanggang sa kasalukuyan, hindi na po bumalik ang kanila pong karamdaman. Kaya ako Praise the Lord, hallelujah. Sa ating pinakal pa Jesus at sa aking beloved Papa na sila po ang number 1 po na manguusig po namin. Every time po na may gawain natong pinakal pa Jesus, kami po lagi nakakatanggap ng mura. Wala pong palyayan, Wednesday, Friday, or Sunday po. At kami lang po nagpatuloy. May isa pong pagkakataon na kami po'y tinakot. Kumuha po silang itak. At kayo po'y pumasok sa kwarto at kayo po'y nanalangin lamang sa ating pinakal pa Jesus. Hallelujah. At andyan po, paglabas po namin, wala na po ang Apple Papa. Sila po'y umalis. Kaya kayo po'y nakadalo sa banal na gawain natin po pinakal pa Jesus. Hallelujah. At bagamat hindi man po instant ang pagbabago na aking beloved Papa na pinagkakaloob natin beloved na ating mahal na Panginoon Jesus,
Andyan po, nag-gradual naman po. Minsan po, dati po, nung beloved mama ay nasa dako ng Hong Kong, ang aking mga beloved papa pa po ang nagbibigay sa amin ng pamasahe. Kaya kayo pinupupuni, ipapasalamat sa ating pong pinakal pa Jesus, hallelujah, at sila pa po minsan nag-ahatid sa amin dyan po mismo sa right of way. Kaya napakalaking pagpapala po para sa akin yan. At bagamat hindi po karapat-dapat, ako po'y patuloy na kinakabaga na ating pinakal pa Jesus na gamitin niya sa kanyang banal na ubasan bilang manunugtog. At hanggang dito na lang po, lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pong pinakamamal pa Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord po sa ating beloved Brother Michael James Resuelio sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. Yan po yung sinasabi ng salita ng ating dakilang Diyos na fight the good fight of faith. Na bawat isa sa atin, anuman ang ating nararanasan, anumang ang humahadlang sa ating pananampalataya, mga minamahal, ipaglaban ang ating pananampalataya dahil ang ating dakilang Diyos ang hihipo sa mga talagang ayaw na tayo ay dumalo, mga minamahal, ipaglaban ang ating pananampalataya dahil ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay buhay at makapangyarihan na kaya niyang palambutin ang puso ng tao kung ito man ay talagang napakatigas, mga minamahal. Ang sabi nga, pray until something happen, mga minamahal. Kaya tayo lamang ay patuloy, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At tayo, mga minamahal, ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Tayo na po dadako sa huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ating ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Christine Cualquera. Beloved choir, please prepare. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagbati at pagluluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Babati po ng magandang hapon na po. Atin pong inaalala ang banal na aral at turo po natin pong beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda at ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Binabati ko rin po ang buong Almeda family, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa inyo pong mga beloved kapatiran, sa ating pong mga beloved live webcast viewers. Ako po ay babati po ng magandang hapon po sa ating lahat. Maraming pong salamat sa mahal na Panginoong Hesus sa ginintong panahon na ito dahil po kinahabagan po ako ng mahal na Panginoon na maka-attend po sa araw na ito. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil tulad din po ng sa inyo po mga beloved kapatid, ako po'y kinahabagan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus na maka-attend din po nung nakaraang 50-year church anniversary po natin. Kaya maraming pong salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat po sa lahat po ng mga patotoo po natin pong narinig dahil po hindi ko po makalimutan po yung isang kapatid po natin na tunay po yung kanya pong anak na nabubulok na po yung intestine niya, na napaka-imposible na pong mabuhay po. Pero salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil tayo tinuruan ng ating pong parents in the Lord naman ng palataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo pagkagilingin po sa ating karamdaman. Kaya maraming pong salamat sa lahat po ng mga napakinggan po na mga patotoo po na yan. Alam niyo po, mga minamahal, ang inyong abang lingkod din po ay sobra pong napakasakitin dahil po way back po nung bata po ko hanggang mag-elementary days po ako dyan po na sunod-sunod po yung sakit ko po. Ako po ay anemic, andyan po na meron din po akong acute UTI po, pero maraming pong salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po magmula nung ako po ay kanyang patuloy na ginagamit po sa kanyang banal na ubasan at naglingkod lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming pong salamat dahil po ako po'y pinagaling niya po sa unang dalangin po natin pong parents and Lord. Kaya maraming pong salamat. Lord, hallelujah. Alam niyo rin po, mga minamahal, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po isa rin po ang iyong abang lingkod sa nakaawit po nitong nakaraang anniversary po. Sagana sa akin ay hindi po ako karapat-dapat, pero maraming pong salamat sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po alam niyo po, mga minamahal, that time din po kung gaano po kabisi po yung
po sa araw ng anniversary po na yun. Alam niyo po mga minamahal, ganun din po kabisi sa aming pong trabaho. Alam niyo po mga minamahal, that time po, alas 8 po ng umaga at uuwi po kami alas 8 ng gabi hanggang pinapapasok pa po kami yun, ng Saturday and Sunday. Alam niyo po mga minamahal, maraming pong salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ang turo po ng ating pong beloved parents in the Lord na unahin lamang po ang kanyang banal na gawain at ang tungkulin natin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay hindi niya po tayo pababayaan. Alam niyo po mga minamahal, that time po talagang every Sunday po talagang andyan nagpapaalam po ko na hindi po papasok. Akala ko po hindi po nila ako papayagan dahil po andyan na bago lamang po ako sa aking trabaho, pero maraming pong salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po hinihipo po yung aking pong beloved amo na ako po payagan po na wag pong pumasok sa araw na yon. Kaya maraming pong salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa kahabagan din po ng mahal na Panginoon at nakapag-alay din po ng ayuno. Sagana sa akin, hindi ko po kaya yun, pero maraming pong salamat dahil po Praise andyan the na Lord. Hallelujah. tayo kinabagan ng mahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, every gabi rin po, pagping nakakauwi na rin po yung abang lingkod talagang, minsan po, sa sobrang liblib po ng aming pong daanan, talagang andyan po na, wala na rin po akong masakyan na tricycle. Alam niyo po mga minamahal, nilalakad ko na lamang din po yan pa uwi. Alam niyo po mga minamahal, one time po may na i-encounter po akong ahas po na dumadaan po sa talagang sa bandang harapan ko po. Bilang tao po ang inyong abang lingkod ay natakot, pero salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, nag-rebuke lamang po ko ng Hallelujah in Jesus' name. Yung ahas na yan talagang dyan na pinahihinto po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa Praise the paglalakad. Lord. At alam Hallelujah. niyo po na hinahakbangan ko lamang po yung ahas na yan. Kaya maraming pong salamat sa pag-iingat na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At one time din po, minsan umuwi din na po ako ng gabi. Andyan na, may mga na-encounter po kung nagiinuman, pero maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hindi niya po ako pinababayaan. Nandiyan na ako po iligtas na nakakauwi po sa aming tahanan. Kaya maraming pong salamat sa pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy na pinanghahawakan po kami sa amin pong kanyang tungkulin, bagamat hindi karapat-dapat, andyan na patuloy na ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hanggang dito na lamang pong lahat ng kapurihan, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay natin palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Christine Cualquiera sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na lahat ng dumalo umatin sa 50th anniversary na talagang lahat tayo ay na-revive dahil talagang muli ating nakita ang mga patutuo ng beloved brethren na talagang kung sa tao ito ay imposible, mga minamahal, ngunit sa ating dakilang Diyos, ito ay posible, mga minamahal. Amen. Ganyan, kapangyarihan, kabait, ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At diyan na po natapos ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo. Praise the Lord. Hallelujah. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Kami ay aawit. Sana kayo'y makinig. Ito ay tungkol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman, ay wag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan.
ngayon inyong narinig, himig na inaawit, sana kayong lahat ay lumapit. Panginoong Hesus, ang sayo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya'y alay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang ating beloved choir, beloved brethren. Let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Sabi-sabi natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
Hallelujah, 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 hallelujah. Purihin kami sa kapamahal ng Panginoon Jesus. Hallelujah. Maraming salamat, Panginoon. Hindi mo kami dapat, Panginoon, na maglilingkod sa ito, Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sulit kami pinapagano'n. Yes, amen. Hallelujah. Narito tayo mga minamahal. Hindi sa ating kanya-kanyang kaligtasan mga minamahal. Narito tayo mga minamahal. Upang sambahin natin ang buhay ng Diyos mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, huwag tayo mga minamahal na nakatayo lamang mga minamahal at nakapikit ang ating mga mata mga minamahal. Ang awiting ating inaawit mga minamahal ay pagpupuri sa Diyos mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Ito ang ating sandata, mga minamahal. Ito ang ating magagawa sa lahat ng bagay. Mga minamahal, hallelujah, na kaloob ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Narito tayo, mga minamahal, hindi sa anupaman, mga minamahal. Narito tayo, mga minamahal, magsambahin ng ating dakilang Diyos sa Espiritu at katotohanan, mga minamahal. Ika'y Diyos na tunay at dakila. Ang Diyos, purihin ka. Isinilang ang Misaya na iyong ipinako. Sa buhay niya, lumalasang pag-ibig mo. Doon sa krus, nilayanan sa lalang mga tao. Tinatagan, kamatayan, nilubig mo. Kami namamahal sa iyong mga gawa. Ngunit higit sa iyong mapagmamahal. Ayusin ka, papupurihan ko. Manahin sa pagpapala mo. Sinasamba kita dahil ika'y Diyos na tunay ang dakila. O Diyos, purihin ka. O Diyos, ikaw ay mapupurihan ko. Hindi lamang dahil sa pagpapala
ay Diyos na tunay at dakila. O Diyos, purihin ka. Diyos, ikaw ay papupurihan ko. Hindi naman dahil sa pagpapalang mo. Sama-sama natin na ginamit ang banal na presensya ng Diyos, Panginoon. Nasa kalagitnaan natin ang ating Panginoon, dahil ikaw ay Diyos na tunay at dakila. O Diyos, purihin ka. Diyos, ikaw ang pupurihan namin. Hindi naman dahil sa pagpapalang mo. Sinasamba kita dahil ikaw Diyos na tunay at dakila. O Diyos, purihin ka. Diyos, ikaw ay ang papupurihan ko. Hindi naman dahil sa pagpapalang mo. O aking Ama, sinasamba kita dahil ikaw Diyos na tunay at dakila. O Diyos, purihin ka. Diyos, ikaw walang hanggan ang aming pagkakalaman mo. papupurihan ko. Hindi naman dahil sa pagpapalang mo. O aking Ama, sinasamba kita dahil ikaw Diyos na tunay at dakila. O Diyos, purihin ka. O Diyos, purihin ka. Diyos, purihin ka. Purihin ka. Yes, amen. Hallelujah. Isang buhay na palagpag, Panginoon, para sa ating dakila Diyos. Lahat magsabi ang praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Gabi natin mga awit. Hallelujah. O Diyos, salamat po sa pagpapala mo, sa mga biyayang laging natatanggap ko. Hindi ko na masukat ang pag-ibig mo, kaya't ang buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Ikaw ang aking mahal, Lord. Kailan may ikaw ay aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaalin sa aking naging totoo. Salamat minsan ko ng iyong podero. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Ikaw ang aking mahal, Lord. Pag-ibig kong ito'y pinagmamahal, kaya may ikaw ay aking mahal. Sa langit napakaganda, yes! Napakasaya, maglalagad sa aming tunghalan. Tungkol siya syudad na hininalo sa langit. Napakaganda talaga, yes man! Natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Sasama ba kayo sa kalangitan? Kasama ba kayo sa kalangitan? Kasama ba kayo sa kalangitan? Ngunay at masaya, nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Ngunay at masaya, lahat bumablakpak sa kalangitan. Lahat bumablakpak
sa kalangitan, lahat pumapalakpak sa kalangitan, tunay at masayaw. We come to glorify His name. Yes! We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King of Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King of Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a seal victory, yes, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me you can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a still victory. Yes, amen, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, hallelujah. Isang buhay na palakpak kami naman sa ating dakilang Diyos lahat magsabi, praise the Lord, hallelujah, glory, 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 glory to God. Amen, praise the Lord, hallelujah. Palakpakan po na natin mga naman ang ating dakilang Diyos, hallelujah. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal, hallelujah. Napakabilis po ng ating oras, mga minamahal. Ako muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na punis po lamang, hallelujah, doble paggalap, pagrespeto po, mga minamahal sa pag-alala, mga minamahal sa mga turo at pangangaral, mga minamahal ng ating kagalang-galang mga pastor, Will Sada Almeida, ganun din po sa mga turo, mga minamahal, hallelujah natin, beloved Mama Dear, mga minamahal, hallelujah, sa mga magininto ang aral, mga minamahal, hallelujah, magindi po mga minamahal, hallelujah, sa ating mga Almeida family, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga live viewers, mga minamahal, hallelujah sa inyo pong lahat, mga minamahal, bago manodatihan, mga minamahal, hallelujah sa ating mga elder, mga minamahal, sa ating mga ngaral, mga minamahal, magdi po siya ng ngasiw sa lugar na ito, mga minamahal, hallelujah sa inyo pong lahat, mga minamahal, lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, hallelujah, isa mapagpalang hapon na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, lahat ng gustong pagpalain, magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord, mga minamahal. Dahil nasa bahagi po tayo, mga minamahal, isang susi, mga minamahal, ng pagpapala, mga minamahal, hallelujah. Sabi nga dito sa Roma 8:20, mga minamahal, hallelujah, balik sa 4, mga minamahal, ito pong sinasabi, sapagkat ang buong nilalang ay nasakop ng walang kabuluhan, hindi sa kanyang kalooban, kundi dahil doon sa sumakop sa kanya, sa pag-asa. Sa 4, upang ang kahilingan ng kautusan ay matupad sa atin, na hindi nagsisilakad ayon sa laman, kundi ayon sa Espiritu. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabi, praise the Lord. Sa madaling sabi, mga minamahal, gusto ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na sa bawat binitawan ng ating dakilang Diyos, sa bawat kanyang salita, mga minamahal, ay dapat matupad sa atin, mga minamahal. Dahil mga minamahal nung araw, mga minamahal, hallelujah, nung wala pa tayo sa paglilingkod na ito, mga minamahal, hallelujah, naturingan tayo, mga minamahal, sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na isang magnanakaw, mga minamahal. Subalit sa ating nabasa, mga minamahal, dahil sabi nga, mga minamahal, nasakop tayo, mga minamahal, hallelujah, ng walang kabuluhan, mga minamahal. Sa madaling sabi, mga minamahal, nandoon, mga minamahal, ang gawa ng kaaway, mga minamahal, na hindi natin, mga minamahal, alam ang buong katotohanan, mga minamahal, at hindi natin alam ang pamantayan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Lahat magsabi, praise the Lord. Subalit sa ating nabasa, mga minamahal, dapat pala, mga minamahal, hallelujah, ayon sa kalooban ng ating dakilang Diyos, yung hallelujah, pagsunod, mga minamahal, sa Espiritu, mga minamahal. Espiritong pagsunod, mga minamahal, hallelujah, bilang isang Kristiyano, mga minamahal, na pagsunod, mga minamahal. Dahil, mga minamahal, hallelujah, kung tayo ay lilihis, mga minamahal, sa mga bahaging ito, mga minamahal, ng pagbibigay, isang susi ng pagpapala, mga minamahal, ayon sa ating nabasa, upang ang kahilingan ng kautusan ay matupad sa atin, na hindi nagsisilakad ayon sa laman, kundi dapat ayon sa Espiritu, mga minamahal. Kapag lumakad tayo, lumis tayo sa pagbibigay, mga minamahal, hallelujah, ayon sa laman ang ating pagsunod, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, ang gawa ng kaaway, mga minamahal, at tayo, mga minamahal, hallelujah, ay nadadaya ng kaaway. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabi, praise the Lord. Subalit gusto ng ating dakilang yung Espiritong pagsunod, mga minamahal. Dito sa ating nabasa, mga minamahal, upang ang kautusan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay matupad sa atin, mga minamahal. Ano ang pangako ng ating dakilang Diyos sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal?
hallelujah, na inuutusan tayo, mga minamahal, na dalhin natin, mga minamahal, ang ika-10 bahagi at handog sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay, sabi ng mga Panginoon. Hallelujah, at bubuksan niya, mga minamahal, ang isang dungawan pa lamang, mga minamahal, sa langit, mga minamahal, na walang sapat na silid, mga minamahal, na kalalagyan ang kanyang ihuhulog, mga minamahal, o ibabalik, mga minamahal, sa bawat ating ipinagkaloob. Lahat ng nakakaunawa, magsabing, praise the Lord. Dahil kapag ang laman natin ang nasunod, mga minamahal, nandyan yung pag-aalinlangan, mga minamahal, nandyan yung sa kanalang, mga minamahal, sa susunod na lang, mga minamahal, yan po'y gawa ng kaaway, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, hallelujah, yung mga minamahal, pagsunod, mga minamahal, hallelujah. Sabi nga, mga minamahal, kung ating intindihin mabuti ang banal na kasulatan, mga minamahal, hallelujah, kapag nasunod ang ating laman, mga minamahal, hindi ang ating dakilang Diyos ang nasunod, kundi ang Diablo ang nasunod. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Dahil sabi nga, mga minamahal, habang nangangaral si Apostol Pablo, mga minamahal, sa mga taga-Galatia, sa 7, mga minamahal. Hallelujah, na sabi dyan, mga minamahal, huwag kayong padaya, ang Diyos ay hindi na pabibiro, sapagkat ang lahat ng yasik ng tao ay siya namang aanihin niya. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Lahat daw ng iyasik natin, mga minamahal, ano ang dapat nating iyasik sa bahagi pong ito, mga minamahal. Kapag nasunod natin ang kalooban ng ating dakilang Diyos sa bahagi ng pagbibigay, ang inaasik po natin yan, mga minamahal, yung pag-ibig na halinang gagaling sa atin, mga minamahal, at yung katapatan natin, mga minamahal, hallelujah, na nandyan na may takot sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, na nandyan kapag nasunod natin, mga minamahal, hallelujah, ang kalooban ng ating dakilang Diyos, ibigay natin ang para sa mahal na Panginoon, mga minamahal, hallelujah, ang ayon sa ating nabasa, mga minamahal, aani tayo, mga minamahal, ng pagpapala, mga minamahal, lalong higit ang pagpapalang espiritual. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Direct to the point, mga minamahal, ang pangaral ni Apostol Pablo, mga kapatid, huwag kayong padaya, mga minamahal. Dahil kapag tayo ay nadaya, tayo ay nagalinlangan, tayo ay lumihis, mga minamahal, nadaya tayo ng kaaway, mga minamahal, naulog tayo sa kanyang patibong, mga minamahal. Hallelujah, na lumihis, mga minamahal, sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal. Dahil sabi nga, mga minamahal, hallelujah, kapag ibinigay po natin, mga minamahal, ang para sa mahal na Panginoon, nasunod natin ng mga minamahal, hallelujah, ang pamantay ng ating dakilang Diyos, tandaan natin, mga minamahal. Ayon sa lumang tipan, mga minamahal, hallelujah, gagawin tayong ulo lagi, gagawin tayong laging unahan, mga minamahal, sa lahat ng pagpapala at hindi ka, mga minamahal, ilalagay doon sa buntot, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Yan po ay nakasulat sa Deuteronomy 28:13, at gagawin ka ng Panginoon na ulo at hindi buntot, at ikaw ay mapapa sa ibabaw lamang. Sa ibabaw lamang, mga minamahal, tayo, mga minamahal, huwag doon sa buntot. Mga minamahal, kapag mga minamahal nasunod natin, mga minamahal, hallelujah, ang bahagi o pamantay ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, tayo yung Kristiyanong tunay, mga minamahal, hallelujah, na nandyan, mga minamahal, laging nauna sa lahat ng pagpapala, mga minamahal. Dahil ang pagpapala, dalawa yan, mga minamahal. Hallelujah. Ang pagpapala, mga minamahal, ay nagbubuhat sa Diyos, mga minamahal. Kapag nagbubuhat sa Diyos, mga minamahal, kalakip ang pag-ibig ng mahal na Panginoon, kalakip ang kagalakan na ipagkakalob sa iyo ng ating dakilang Diyos kapag natanggap mo ang pagpapala. Meron ding isang pagpapala, yung pangalawang pagpapala, mga minamahal, yung mga minamahal, hindi mo sinusunod ang kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, subalit pinagpapala ka. Saan galing, mga minamahal? Sa gawa ng kaaway, mga minamahal, binibigyan ka, mga minamahal, ng pagpapala, ng kaaway, mga minamahal, upang, mga minamahal, mawala ka sa paglilingkod, mga minamahal. Subalit ang pagpapala, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na tunay, mga minamahal, may buhay tayo na walang hanggan kapag nasunod natin ang pamantayan ng ating dakilang Diyos na buhay. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hindi po pagtatagal, mga minamahal, hallelujah, yung 20%, mga minamahal, yan po lamang po, mga minamahal, hallelujah, ang maliit po, minamahal, yung pagkakaroon natin ating dakilang Diyos, mga subalit ang ito pagtuturo ng ating kagalang-galang mga pastor, Estrada Almeida, mga minamahal, dapat wag po tayong makuntinto sa 20%, lalo na, mga minamahal, tayo ay tumagal na sa paglilingkod, mga minamahal, dahil, mga minamahal, kapag ikaw ay tumagal sa paglilingkod, sa madaling sabi, mga minamahal, hindi ka pinababayaan ng ating dakilang Diyos sa spiritual, sa financial, lalo sa pagpapalang, mga minamahal, hallelujah, sa physical ng pangatawan, mga sa spiritual, sa pagsunod sa kalooban ng ating dakilang. Tandaan natin, mga minamahal, walang nagbigay, mga minamahal, na pinabayaan ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal, 20%, mga kung malaki ang pag-ibig natin, pwede natin gawing 30%, 40%, 50%, mga minamahal, ayon sa pinasya ng ating puso. Mga minamahal, po rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, ipadlabas na po natin ang ating pagkakaloob, mga minamahal, upang panalangin po natin, beloved Elder, beloved Saldi Di Guzman. Pagkampo na natin ang ating dakilang.
po, mga minamahal, ang magbalik po, mga minamahal, na di mabilang na pagpapala ayon sa kanyang pangako, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, mayroon po tayong bisita, mayroon po tayong bagong mga minamahal, hallelujah sa ating beloved newcomers, mga minamahal, hallelujah sa araw na ito, mga minamahal, welcome po, mga minamahal sa gawain ng ating dakilang Diyos sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, hallelujah, sa ating pong beloved sister Raquel Ramirez, mga welcome po kayo sa Royal Family of God, mga minamahal, hallelujah, taga-poblasyon po sila, mga minamahal, Siki, Pangasinan, mga minamahal, hallelujah, salamat sa ating dakilang Diyos, sabi nga, mga minamahal, hallelujah, hindi sa ganang inyong sarili, ang hallelujah, kung nais pumunta rito, mga minamahal, bagkus, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, ang nag-ugyo po sa inyo, mga minamahal, nang pumunta dito, mga sa araw na ito, pinagpala po kayo, mga minamahal, din nasumpungan niyo po ang buong katotohanan, mga minamahal, hallelujah po rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, sa inyo na po pagtatagal, mga minamahal, tayo na po ay tumayo, mga minamahal, bilang pagbibigay galang, mga minamahal, sa salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, nadadalhin po ng ating mga ral, mga minamahal, sa ating beloved elder, beloved brother Dio Rodriguez. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved elder, beloved Brother J.R. Serafica. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y dumalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. O mapagpala po naming Ama Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat. Sa inyo po yung pinakamakapangyarihan pangalan, pinakamamahal na Pang Jesus. So, unang dalang beloved Evangelist Pastor Beldestrada Almeida, kami pinagpapasalamat, O Diyos, na kami binigyan niyo po ng ganitong pagkakataon, hallelujah, upang kami magsama-sama o napurihin ka, sambahin sa Espiritu at katotohanan, O Diyos. Nagpapasalamat po kami, mahal na Panginoon, hallelujah, sa tagumpay ng banal na gawain, simula sa pag-MC, pag-awitan ng mga joyful at mga solemn song, sa mga buhay na patutuo, sa mga himalang pag-iingat sa mga anak, mahal na Panginoon, hallelujah, maging sa katapatan ng iyong anak, sa pagbibigay ng kasampung bahagi, tandog, hallelujah, maging sa hallelujah, mahal na Panginoon, hallelujah, sa iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, sa pag-awitan ng beloved choir, mahal na Panginoon, maraming salamat, O Diyos. Tunay lamang, O Diyos, na kami hindi mo iniiwan, na lagi mo kaming sinasamahan, mahal na Panginoon, hallelujah. At mahal na Panginoon, kami pinadako sa iyong pag-aaral ng banal na salita, mahal na Panginoon, hallelujah. Ngunit bago po lahat, kami po humingi ng kapatawaran, mahal na Panginoon, sa mga kami nasumpuan sa aming mga kainaan, sa aming naisip na gawa na banggit na hindi nyo kinulugdan ng Diyos. Kami hugasan niyo po ng banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, hallelujah. Lalo na pong iyong balingkod, mahal na Panginoon, kahabagan niyo po, mahal na Panginoon. Ako'y basahan lamang sa iyong harapan, mahal na Panginoon, hallelujah. Ikaw maglagay ng mga salita sa aking mga labi upang sambitin sa iyong mga anak upang aming pagsalusalom bilang pagkain spiritual, mahal na Panginoon, hallelujah. At sa unang dalang, beloved Evangelist Pastor Beldestrada Almeida, aming sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaaway, demons of hindrances and beliefs, cast out in the mighty of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Pang Jesus. Hallelujah. And we give double honor to our beloved parents in the Lord. And we remember and cherish the blessed preachings and teachings of our dearly beloved Evangelist Pastor Beldestrada Almeida and our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po'y bumabati sa buong angkan po ng ating beloved Evangelist Pastor Beldestrada Almeida, sa kanilang anak, sa apo, sa manugang, hallelujah, maging sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Boboy Nier, sa kanila po mahal na anak, kay Ate Vines Nier, ganoon din sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, hallelujah, maging sa ating mga beloved brethren, maging sa ating beloved viewers, hallelujah, sa ating mga YouTube followers, hallelujah, isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tayo po mag-aaral ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos, hallelujah, na tayo laging patuloy na kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Nandiyan lagi siya na patuloy na umaagapay lagi sa atin sa araw-araw ng ating mga buhay, hallelujah. At nandun ang grabe mga pagpapala ng ating dakilang Diyos, praise the Lord. Ating pong pamagatan ng ating pag-aaralan na mahal, sa araw na ito, na mahal, ang mahirap na kalaban ng Kristiyano. Tunay na nga sa ating patuloy na paglilingkod, talagang nandyan ang ating kaaway manamahal, ang kalaban ng Diyos, ang diablo manamahal, at nandyan talagang parang liyong umuungal, na talagang lagi nating natatalakay.
At tunay mas may higit tayong dakilang at grabing kalaban, minamahal. Ito yung ating sarili. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal na talagang sa marami nating pag-aaral na nalipas, minamahal, nandun talaga ang mga grabing pagtalakay sa grabing kalooban ng ating dakilang Diyos. Kaya tayo mapalad sa lahat ng mapalad, minamahal, dahil tayo talaga ay naaaralan, minamahal, upang talagang maperpekto hanggang sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay na maraming salamat sa dakilang Diyos sa mga aral na yan, hallelujah, na talagang naway ating tanggapin, minamahal. Na talagang ang mga aral na yan, minamahal, talagang tayo, sabi nga ng banal na kasulatan, na tayo hindi maging tagapakinig lamang, ngunit maging tagatupad. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At tunay, minamahal na talaga, hallelujah, sa ating patuloy na paglilingkod, hallelujah, talagang dapat ang Kristiyano, mamahal, tayo mga Kristiyano ay maglaan ng panahon upang atin ding i-examine ang ating mga sarili. Hallelujah. Kung okay ba ang ating nagagawa pa sa patuloy nating paglilingkod. Hallelujah. Dahil talagang sa totoo lang, minamahal, sa ating patuloy na paglilingkod, minsan ang Kristiyano, minamahal, nagiging relax, minamahal. Nandun, minamahal, lalo na kung nandun sa grabing kasaganahan, nakakatanggap ng maraming pagpapala, mga biyaya, ang buhay ay talagang naging pa-relax na lamang, minamahal. Minsan ang Kristiyano nakakalimot, minamahal. Kaya nga, minamahal, laging napapangaralan lahat at laging nasasabihan, minamahal, talagang mag-ingat sa mga bagay niyan na ating kinalalagyan. Lalo na, minamahal, kung tayo pa nandiyan, minamahal, talagang nakikipaghalubilo sa sanlibutan, lalo tigit sa kanilang mga gawa, minamahal. Itong mahirap na bagay. Talagang dapat ang Kristiyano talaga magsumikap, talagang mapagmatsyag, marunong makiramdam, hallelujah. Ngunit magagawa lamang ng Kristiyano yung minamahal, hallelujah, kung siya patuloy na makikipag-ugnayan sa ating pinakamamahal na Panginoon, kung patuloy na magpupuri sa ating dakilang Diyos, kung patuloy na dadalo sa gawain pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, patuloy magtatapat, minamahal, nandiyan palagi ang kahabagan ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tunay, minamahal, na talagang kinakailangan, minamahal, hindi kagaya nga po ng kasabihan, minamahal, na may nagsasabi na tayo talagang sa ating paglilingkod, na tayo nasa grasya na ng Panginoon. Sabi nilang gano'n, minamahal. Sabi nga, once you are saved forever. Hindi po totoo yan, minamahal. Dahil talaga ang ating pagtatrabaho, ang ating kaligtasan ay kailangan na ating ipagtrabaho. Dahil sabi ng banal na kasulatan, work out your own salvation with fear and trembling. Hallelujah, talagang dapat nating ipagtrabaho, hallelujah. At dapat talaga merong tayong mga utos na dapat ganapin na kalooban ng Diyos. Tignan natin ang mga talatang ito, minamahal. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 7, 21. Ganito po ang sinasabi, hindi bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking amang nasa langit. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tignan natin ang mga bagay na minamahal. Kung hindi sa pagsunod sa kalooban daw, talagang hindi raw tayo makakapasok sa kaharian ng langit, minamahal. Kaya kinakailangan talaga may pagsunod. At sabi pa nga ng 1:14-15 na ganito pang sinasabi, kung ako'y inyong iniibig, ay tutuparin nyo ang aking mga utos. Na kailangan talaga, nandun talaga minamahal yung pagsunod sa kalooban ng pinakamamahal na Panginoon. Hindi yung pagsunod, hindi yung parang baliwala na lamang minamahal. Sa totoo po, minamahal, lalo na sa ating kapanahonan, talagang napakadali na po, naging magaan na ang mga bagay na mahal. Dahil mula nang tayo mabautismohan sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, tinanggap natin ang Espiritu ng Diyos, minamahal. Magaan na lang ang bagay, mga bagay-bagay, minamahal. Ngunit ang mahirap na lamang, minamahal, lalo na kung tayo nahihikayat sa ating mga ating dating nakagawian, minamahal. Kaya nga laging nagsasabi, maging ating mga ngaral, minamahal, na huwag talaga makiayon, huwag nang pupunta, lalo na sa ating mga, halimbawa, kahinaan natin, minamahal, yung sa mga party-party, nandun, minamahal, na talagang may mga kasuotan na dating nating sinusuot, na talagang gustong-gusto natin, na talagang nandyan, na talagang binago na tayo ng dakilang Diyos. At lalo na tigit, yung mga kasuotan na nandun, may mahihikayat ulit tayo, minamahal. Nandun, minamahal, minsan, lalo na ang mahirap niya, minamahal, kung tayo meron pang itinatabi, lalo na yung ating mamahaling mga pantalon, minamahal. Dati, minamahal, tayo talagang nagpapantalon. Ngayon, binago na ng dakilang Diyos.
tayo binihisan ng may kabanalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At nandun tayo nakapalda na lamang, ngunit meron pa tayong mga itinatabi minamahal. Talagang dapat minamahal, talagang totally itapon na yan minamahal, upang hindi na natin talagang muli pambalikan ng mga bagay na yan minamahal. Maging sa ating mga pakikipaghalubilo minamahal. Kailan laging pinapaalala sa atin minamahal na mag-ingat minamahal. Dahil talagang tunay minamahal na darating ang panahon, talagang nagiging nakakahawa yan minamahal. Kaya nga sabi nga ng banal na kasulatan, tayo maging mahirap kung tayo tagapakinig lamang na hindi tagasunod, minamahal. Ating pong basahin, minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Santiago, Kapitulo 1, ang talata po ay 22 hanggang 24. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa sulat ni Santiago, ang kabanata po ay 1 at ang talata po ay 22 hanggang 24. Amen. Ito po sinasabi, datapot maging tagatupad kayo ng salita, at huwag tagapakinig lamang na inyong dinadaya ang inyong sarili. Sapagkat kung ang sino man ay tagapakinig ng salita at hindi tagatupad, ay katulad siya ng isang tao na tinitignan ang kanyang talagang mukha sa salamin, sa 24, sapagkat minamasdan niya ang kanyang sarili at siya'y umaalis at pagdakay kanyang nalilimutan kung ano siya. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Tingnan natin ito minamahal na talagang ang ito ang mahirap minamahal, na tayo maging tagapakinig lamang na hindi tagatupad minamahal. Para daw tayong humarap sa salamin minamahal, na talagang kitang-kita natin ang ating sarili na mukhaan. Pagkatalikod natin sa salamin minamahal, kaagad natin pong nalilimutan. Hallelujah. Ito ibig sabihin minamahal, nandun tayo Kristiyano na turingan minamahal sa loob ng iglesia. Ngunit kapag lumabas na tayo minamahal, nandun minamahal, kapag nakahalubilo na tayo doon minamahal, sa ating mga loved ones na hindi nakakilala sa dakilang Diyos, hallelujah. Nandun minamahal na tayo talagang nakikiayon sa kanila. Hindi natin mapigilan, hallelujah. Maging yung kalinang alok sa atin, talagang hindi natin mapigilan. Ngunit sabi ng banal na kasulatan, tayo maging ilaw minamahal. Dapat hindi ikaw ang nahihikayat, bagkus ikaw ang manghikayat sa kanila. Kaya nga sabi nga ng ating, kung hindi mo rin lang kaya, wala kang ayuno, wala kang grabing panalangin, huwag talagang makihalubilo. Sabi nga natin, beloved ordained preacher, na talagang makipagharap ka lamang sa ano na to minamahal, yung masamang tao ng ilang minuto, talagang nandun kulang ka sa prayer minamahal, magiging ganon ka na rin. Kaya isang mahirap na bagay minamahal. At tunay talaga minamahal, sabi nga ng banal na kasulatan, ito'y talagang tunay minamahal, na talagang ikaya mahahawa minamahal. Kaya mag-ingat talaga, maging mapagbantay sa sarili. Huwag talagang makiayon, huwag makipaghalubilo minamahal. Kung lalo na kung ang purpose mo talagang jamming lamang minamahal, mabuti kung ito'y paghahayo na meron kang pag-ayon minamahal, ito'y grabing pagpapala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tignan po natin minamahal ang sabi po ng aklat ng 2 Pedro, ang kapitulo po ay 2, ang talata po ay 20. Amen. Praise the Lord. Kindly po. Dito po sa aklat ng 2 Pedro, sa kabanata ay 2, sa talata ay 20, ito pong nakasulat. Sapagkat kung pagkatapos na sila'y makatakas sa mga pagkahawa sa sanglibutan sa pamamagitan ng pagkakilala sa Panginoon at tagapagligtas na si Jesucristo, ay muling mahalubiluhan at madaig niyaon, ay lalong sumasama ang huling kalagayan nila kaysa sa nang una. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Malinaw ito minamahal na sabi ng banal na kasulatan. Hallelujah. Nandun minamahal, kapag tayo daw minamahal, matapos tayong maligtas at makakilala sa ating dakilang Diyos, na ating Panginoong Hesukristo, at tayo talagang naligtas minamahal, ngunit kung tayo mahalubiluan ulit minamahal, hallelujah, at madaig niyaon, kung tayo magkulang minamahal sa panalangin, sa pag-aayuno, nandun minamahal talagang isang napakahirap na bagay. Lalo na kung nandun tayo talagang makikihalubilo lang na hindi naman paghahayo yung ating gagawin minamahal. Talagang isang mahirap na bagay na tunay ang sabi ng banal na kasulatan, kaya mag-ingat talaga minamahal. Na hindi talaga makikiayo na minamahal. Nandun na talagang isang mahirap na bagay minamahal, talagang nandun na
talagang makibagbabaran, manamahal. Talagang 100% manamahal, hallelujah. Talagang tayo mawawalay, manamahal. Hallelujah. Dahil tayo, lalo na yung kanilang ginagawa, ay dati nating ginagawa, manamahal, hallelujah. Nandun, manamahal, na dati natin silang kasama. Ito'y magiging mahirap, manamahal. Ating protektahan ang ating pagiging Kristiyano, manamahal. Tandaan natin, mahirap ang mawala sa kamay ng Diyos, hallelujah. Nandun, manamahal, mahirap makiayon sa galaw ng sanlibutan, manamahal. Sa totoo lang, manamahal, malinaw ang sabi ng banal na kasulatan, manamahal, hallelujah, na talagang dito po sa aklat ng Santiago, manamahal, Kapitulo 4, versikulo 4, ito, tandaan po natin ito, manamahal. Akala natin, bali-bali, wala lang, manamahal. Kaya sabi nga ng ating mga aral, lalo pang ating beloved ordained preacher, na talagang wag makikiayon, wag pupunta kung saan-saan. Dapat ang Kristiyano sa bahay, sa church, sa trabaho, talagang wag mag-aliw-aliw, wag mag-relax-relax, manamahal. Dahil talagang nalalapit sa mga bagay na hindi maganda, manamahal. Nandun talaga na malalapit sa pagkahiwalay, manamahal, hallelujah. Talagang nandun, manamahal, talagang isang napakahirap na bagay. Kaya ating pumbasahin, manamahal, dito po sa aklat ng Santiago, Kapitulo 4, ang talata po ay 4. Amen, praise the Lord. Dito po sa Santiago, ang kabanata po ay 4, at ang talata ay 4, ito po sinasabi, kayong mga mangangalunya, hindi ba ninyo nalalaman na ang pakikipagkaibigan sa sanlibutan ay pakikipag-away sa Diyos? Sino mangang mag-ibig na maging kaibigan ng sanlibutan ay nagiging kaaway ng Diyos. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ito yung napakahirap na mahal. Lalo na kung tayo makikiayon. Lalo na po minamahal, lumipas ang Valentine's Day. Hallelujah. Siyempre yung ating mga dalaginding merong Valentine's Day sa school, minamahal. Kumusta po, minamahal? Baka mamaya meron ding mga pabonggahan ng damit. Talagang walang kabanalan, minamahal. Hallelujah. Actually, sabi nga ng ating mga mangaral, talagang hindi na ayon sa kalooban ng Diyos. Kaya tayo mag-ingat, minamahal. Tandaan natin, malapit na magbalik ang ating dakilang Diyos. Mga minamahal, hindi po tayo dito nagtuturoan ng pagkakamali ng bawat isa. Bagkus ang nais ng Diyos, ang perpektuhin ang iglesia ng Diyos. Kaya sa dami ng pangangaral, grabe tayong lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos. Maging sa grabe, sunod-sunod natin na pangangaral natin na pag-aralan, manmahal, maging sa mga lihim natin, ating mga dark secret, talagang dapat talaga isambulat, isiwalat, talagang ihayag sa kabutihan ng Diyos. Talagang wag maglihim na mahal. Talagang wag na magtago, ihayag na ang pagkatao, lahat pagsisihan na mahal. Dahil isang dakilang bagay, sabi nga ng ating binasa kanina, mahal, na talagang magiging dinadaya natin ang mga sarili, mahal. Buti sana kung pwede natin lokohin ng Diyos. Ang mabigat nito, pagtunog ng trompeta, tapos tayo maiwan, mahal. Ngunit talaga, mahal, ito'y magsilbing paalala sa ating lahat. Hindi lamang sa inyo, sa akin, sa lahat talaga, mahal, na talagang dapat natin pagbantayan ang ating sarili. Maglaan ng oras at pagkakataon talaga, minamahal. Magmuni-muni ang Kristiyano. Sa ating patuloy na paglilingkod, ilan na ang binilang nating taon? 5 taon, 10 taon, 20 taon, 40 taon, minamahal. Ngunit maglaan tayo ng oras, umupo at magmuni-muni. Ano pa ba ang hindi kalooban ng Diyos na aking nagagawa? At karaka magmuni-muni, minamahal, kung ano pa yan, minamahal. At ating pagsisihan talaga, minamahal. Hallelujah. Nandun, minamahal, talagang ang Diyos ay tapat, minamahal. Na handa tayong linisin, maging sa ating mga kalikuan. Ang Diyos talagang nais tayong linisin. Kaya wag na tayong pumalag pa. Dahil ang nais ng Diyos, tayong lahat ay magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na talagang nais niya tayo minamahal, na talagang tayo wag nang gumawa ng ayon sa kalooban ng Diyos. Ang ating Diyos ay makapangyarihan sa lahat. Ano mang bagay na ating kahinaan, minamahal, na ating natatago, minamahal, tandaan natin, bagamat yan ay ating kahinaan, tandaan natin at wag nating kalilimutan. Ang ating Diyos ay makapangyarihan sa lahat. Bagkus yung ating mga kahinaan yan, minamahal, ating idaing sa ating dakilang Diyos, ating ihingi
ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoon, na talagang ating pagsisian at humingi tayo ng tulong sa ating dakilang Diyos, na alisin na sa atin yung mga bagay na minamahal. Isang tiyak na bagay, sabi nga ng banal na kasulatan, ang Diyos minamahal talagang nandiyan minamahal na tayo, handang linisin lagi minamahal sa ating mga karumihan minamahal. Hallelujah. Talagang nandun na tayo tutulungan. Hallelujah. Dahil sa totoo lang, ito ang naghihila sa tao minamahal. Hallelujah. Nandun kapag nandun na tayo talagang nahikayat sa ating mga kahinaan minamahal. Talagang nahuhulog talaga. Kaya dapat ating idaing, ating basahin minamahal dito sa aklat po ng Santiago, Kapitulo 1, ang talata po ay 14. Amen, praise the Lord. Aklat po ng Santiago sa kabana 1, talatay 14. Kundi ang bawat tao ay natutukso pagka nahihila ng sariling masamang pita at nahihikayat. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya sa ating mga kahinaan yan, minamahal, atin talagang idaing sa ating dakilang Diyos na yun ay mawala, minamahal. Ngunit isang mahirap lang na bagay, kung yung ating kahinaan, minamahal, ay atin pa yung ini-enjoy hanggang sa mga ngayon, minamahal. Ngunit mag-isip tayo, minamahal. Ngunit kung sakaling mamaya-maya o ngayon man, magbalik ang ating dakilang Diyos, saan kaya tayo, minamahal? Sa dami ng pangangaral sa atin na patuloy na pinapangaral, minamahal. Grabe mga pangaral, talagang napakabuti ng Diyos, hallelujah. Na talagang ang lahat ng bagay na pinangaral na sa atin, minamahal. Upang tayo talagang magising sa ating mga pagkakahimbing, minamahal. Kaya dapat, minamahal, dapat talagang namnamin ang lahat ng pag-aaral. Dapat talagang isabuhay ang lahat ng pag-aaral. Dahil sa totoo lang, tayo rin naman ang makikinabang at the end of the day. Minsan ang ating mga ngaral, ang ating beloved ordained preacher na nagagalit sa atin, minamahal. Talagang tayo nasasabihan sa ating mga nagagawa ng di ayon sa kalooban ng Diyos. Minsan talagang sila'y nagagalit, pero galit ng pag-ibig. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Nandun, minamahal, ang iba nagtatampo, ang iba nagagalit. Sa halip magpasalamat, bagkus tanggapin na lamang, ang pinakamagandang gawin ay tanggapin, magsisi at humingi ng tawad at hingi sa dakilang Diyos na ito'y alisin na, minamahal, sa Kanya, minamahal. Tanda natin, sabi nga, ang Diyos natin na pinaglilingkuran ay makapangyarihan Diyos. Walang limitasyon ng kapangyarihan ng Diyos, kaya niyang alisin ang anong bagay sa atin. Kaya nga sabi ng pinakamamahal na Panginoon, handa tayong linisin sa ating kalikuan, minamahal. Kaya wag nang mag-resist ang bawat Kristiyano. Na tayo sa ating patuloy na pakikipagtipon dahil patuloy tayo nililinis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya dapat ang Kristiyano, habang tayo nililinis sa pinakamamahal na Panginoon, makipag-cooperate din, minamahal. Upang talagang tayo malinis ng husto at magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Ating pong basahin, minamahal, dito sa aklat ng unang 1, Kapitulo 1, ang talata po ay 9. Amen, praise the Lord. Sa aklat po ng unang 1, ang talata po ay, Kapitulo po ay 1, ang talata po ay 9. Amen, praise the Lord. Dito po sa unang sulat ni Juan, ang kabanata po ay 1 at ang talata po ay 9, itong sinasabi, kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan ay tapat at banal siya na tayo'y patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo'y lilinisin sa lahat ng kalikuan. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tandaan natin ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Tignan niyo, minamahal, handa tayong linisin ang ating dakilang Diyos. Kaya, minamahal, talagang magpalinis tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang pagsisihan, anumang bagay na ating nagagawa na hindi ayon pa sa kalooban ng Diyos. Talagang magmuni-muni, minamahal, umupo, isipin, look back, para maisangguni sa ating pinakamamahal na Panginoon, mahinga ng tawad sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Dahil sa totoo lang, hindi biro-biro, minamahal. Lalo na sa ating mga kaligtasan, minamahal. Akala ng iba, akala din, sabi nga, may mga nagsasabi nga na once you are saved forever, minamahal. Dahil sa totoo lang, ang utos ng dakilang Diyos, minamahal, ay grabe, minamahal. Ngunit ito'y grabing pagpapala. Una, tigit sa lahat, sabi nga ng banal na kasulatan, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, buong kaluluwa mo, at ng buong lakas mo, at ng buong pag-iisip, at ng ang ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Hallelujah. Yan ang unang utos, at lahat ng utos ay nabubuo dyan, minamahal. Hallelujah. Talagang
Nandun minamahal, sabi pa nga ng Mateo, talata po ay 37 hanggang 38. Ganito po sinasabi, ang umibig sa ama ng higit sa ina, ang umibig sa ama o sa ina ng higit kaysa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. At ang umibig sa anak na lalaki at anak na babae ng higit kaysa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Ang hindi nagpapasan ng kanyang krus at sumunod sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganyan minamahal, ang mga katindi naman mahal na kalooban ng ating dakilang Diyos, na talagang huwag natin dapat ibahala dahil talagang grabe minamahal. Ito pa nga, ang grabe pa minamahal, sabi nga ng pinakamamahal na Panginoon, kung yun daw kamay mo makapagpapatisod sa iyo na dahilan para hindi ka magmana ng karya ng Diyos, putulin mo. Kung yung mata, dukutin mo. Ating pong basahin minamahal dito po sa aklat ng Mateo, ang talata po, ang kapitulo po ay 18, ang kapitulo po ay 18, ang talata po ay 8 hanggang 9. Amen, praise the Lord. Mateo 18, ang talata po ay 8 hanggang 9. Amen, praise the Lord. Aklat po ng Mateo, sa kabanata po ay 18, talata ay 8 hanggang 9. At kung ang kamay mo o ang mga paa mo ay makapagpatisod sa iyo, ay putulin mo at iyong itapon. Mabuti pa sa iyo ang pumasok sa buhay na pingkaw o pilay, kaysa sa may dalawang kamay o dalawang paa na ibulid ka sa apoy na walang hanggan. At kung ang mata mo ang mapagpapatisod sa iyo, ay dukitin mo at iyong itapon. Mabuti pa sa iyo ang pumasok sa buhay na iisa ang mata, kaysa sa may dalawang mata na ibulid ka sa apoy ng impyerno. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Kaya tignan natin minamahal. Kaya dapat talaga minamahal sa ating patuloy na paglilingkod. Sa kagaya natin na pag-aral na wala na dapat yung mga dark secret, minamahal. Talagang tayo magpasakop sa ating dakilang Diyos. Talagang maging masunurin, minamahal, sa kalooban ng pinakamamahal na Panginoon. Dumalo lagi sa banal na gawain ng pinakamamahal na Panginoon ng 3 beses, minamahal. Maging talagang magpuri, maging sa tahanan. Lalo magpuri, madaling araw, minamahal. Grabe pagpapala sa ating dakilang Diyos. Upang talagang magabayan ang ating spiritual na buhay, minamahal. Lalo na minamahal ang bilin na ating beloved evangelist pastor, yung pagdalo, minamahal na 3 beses, hallelujah, sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang dyan tayo lilinisin natin pinakamamahal na Panginoon at higit sa lahat magtapat ng pagbibigay sa 10 bahagi tandog. Hallelujah. Talagang grabe yan, minamahal. Kapag ating nagaganap ang mga bagay na minamahal, hindi mo na kailangang hilingin pa sa ating pinakamamahal na Panginoon na pagpalain ka ng mga bagay na material. Yung mga bagay natin nakikita, kotse, bahay, minamahal. Hallelujah. Kung ang ating dakilang Diyos ay nabibigyan lugod mo, minamahal, talagang nandun na talagang, sabi nga, ang ating Diyos ay talagang nagbigay ng grabing sakripisyo, hallelujah. Talagang kung magbibigay ka rin ng grabing pagsakripisyo sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, maging sa pagdalo mo sa banal na gawain, dumadalo ka 3 times a week, dumadalo ka ng maaga, nagpupuri ka araw-araw sa iyong bahay, minamahal, lalo na sa madaling araw, na lagi ka nanalangin, hallelujah. Nagtatapat ka sa pagbibigay na 10 bahagi, tandog, hallelujah. Nandun, minamahal, ikay nag-aayuno, minamahal, hallelujah. Tandaan natin kapag ganyan ng Kristiyano, hindi mo man hinihiling ang mga bagay na nakikita mo na meron sa iyong mga kapatid. Ang mga pagpapalang yan, hahabol sa iyo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tandaan natin ang susi ng grabing pagpapala. Sabi nga ng banal na kasulatan, seek you first the kingdom of God and His righteousness, and all the things shall be added unto you. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang hahabulin ka ng pagpapala kapag ating napalugdan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Lalo na ngayon, mahal, talagang nalalapit ng pagbabalik ng dakilang Diyos. Kung tayo manonood lamang ng mga balita, mahal, sa telebisyon, talagang grabe. Grabe na sa ating mga paligid, mahal, hallelujah. Maging ang China, mahal, kung ano mga ginagawa na grabing advanced na teknolohiya, mahal, talagang mag-isip talaga ang Kristiyano. Ngunit talagang wala man makakadaig sa anumang bagay kung tayo nanatiling malapit sa ating dakilang Diyos. Talagang ating ilapit ng ilapit ang ating sarili sa ating dakilang Diyos. Huwag talagang lumayo, minamahal. Huwag na talagang makiayon pa dyan, minamahal. Huwag tignan natin, minamahal, ang mga ating matatama sa mga pagpapala. Useless lang din, minamahal. Talagang there's nowhere to go, minamahal. Wala nang pupuntahan ang mga anak ng Diyos. Pumunta ka man dyan, minamahal. Nag-i-enjoy ka man na sa mga pagpapalang meron ka, bahay, lupa na meron ka, sasakyan na meron ka. Grabe mga pagpapala, minamahal. Ngunit, minamahal, at the end of the day,
Pag na-enjoy mo yan, sabi ng banal na kasulatan, kung nasaan ang kayamanan mo, nandun ang puso mo, minamahal. Kaya ito'y paalala sa ating lahat, minamahal. Talagang mga bagay na yan, pawang mapupugnaw lamang ang mga yan, minamahal. Talagang pagtunog ng trumpeta, mga bagay na iiwan lang din natin yan, minamahal. Ngunit talagang huwag ma-focus sa mga bagay na yan, minamahal. Ating namnamin, minamahal, ating asamin lagi, minamahal, hindi sa mga bagay na material, minamahal, bagkus spiritual. Yung grabing kagalakan, minamahal, na ating mararamdaman sa patuloy nating paglilingkod sa dakilang Diyos. Alam mo, minamahal, kapag pinagpala ka ng Diyos sa spiritual, yung grabing pagpapala, grabing kagalakan na nagbumula sa dakilang Diyos, hallelujah. Feeling mo mayaman ka na rin, kahit mahirap kang tignan, feeling mo mayaman ka, hallelujah. Bakit, minamahal? Bagamat wala kang pamasahe, hindi mo titignan yan dahil nagalak ka sa paglilingkod sa dakilang Diyos. Bagamat grabing sakripisyo nangyayari sa iyo, minamahal, grabing pagpapahirap ng iyong mga kapitbahay, baliwala sa iyo dahil tinitignan mo ang kabutihan ng Diyos. Ano mang meron sa iyo, ano mang kawalan sa iyo, minamahal, baliwala yan sa iyo dahil tinitignan mo ang kabutihan ng Diyos. Dahil sabi nga na banal na kasulatan, ilagak daw natin ang pag-iisip doon sa kalangitan, minamahal. Sa ating mga kayamanan doon, minamahal, huwag dito, minamahal. Sa mga bagay na lilipas lang din, minamahal. Kaya tandaan natin, minamahal, habang may panahon pa, habang hindi pa nagbabalik ang ating dakilang Diyos, minamahal, talagang ating suriin ang ating mga sarili, minamahal, upang hindi tayo magsisi sa bandang huli. Tandaan natin, minamahal, hallelujah, lahat ng mga bagay na ito, minamahal, hallelujah, lilipas lang din. Ngunit ang kabutihan ng Diyos, magpakailan-kailan pa man. Amen, praise the Lord, hallelujah. At yan na po nagtatapos, minamahal, hallelujah. At atin na pong binibigay, at tayo po umawit, minamahal, at atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Amen, praise the Lord. Salamat po, Ama, sa mga araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay ialay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay mong ito ay nasa iyong mga kamay. Tawagan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo. Ang iyong alalayan, ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit.
ito'y aking titiisin hanggang sa iyo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, ang ako mo'y laging ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihikbi sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa iyo pagbabalik. Maminamahal, kung inyo pong intindihin ang mensahe sa hapong ito, andiyan ang napakahirap na kalaban ng isang Kristiyano ay ang kanyang sarili. Madaling makalimot, madaling mawala yung kontrol. Talagang minsan ang ating mga sarili ang nasusunod. Ngunit ang pagmamahal ng Diyos ay talagang palaging nariyan. Iniyayakap tayo, minamahal. Ayaw niya tayong makawala, ayaw niya tayong pababayaan. Mahalaga ang kaligtasan na ating tangan-tangan. Mahalaga ang ating kaalamang espiritual na ating natutunan sa ministeryong ito. Totoong Diyos ang ating pinaglilingkuran. Totoong pastor ang nangangasiwa sa atin, nangangalaga sa ating mga kaluluwa. Inaalalayan tayo, mapinamahal, hanggang sa kasalukuyan. Hindi tayo na pinababayaan. Hallelujah! Sa 50 taon, maminamahal, 49 taon ating kapiling ang ating dearly beloved pastor, ang ating beloved mama dear. Hallelujah! Natuturuan tayo ng tama, natuturuan tayo ng totoong turo, na kung ating pababayaan ang ating sarili, hindi tayo magbasid, hindi tayo magbantay. Ang sabi ng Biblia, Satan come to kill, to steal, and to destroy. Sirain ang ating buhay espiritual, sirain ang ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Kaya nga, maminamahal, palagi tayong inaaralan. Sabi ng ating mahal na pastor, kung gusto mo ng katiyakan sa kaligtasan, huwag kang mag-absent sa gawain. Dahil ang pananampalataya ay nakukuha sa pakikinig at pakikinig ng salita ng Diyos. Habang ikay palaging nakikinig ng salita ng Diyos, kahit anong kahirapan, kahit anong panlalamig, kahit anong panlulupaypay, ikaw, maminamahal, ay talagang tatatag. Malaman mo na habang nakikinig ka sa mga patotoo, matcha-challenge ka sa gawa ng ating malapit sa kanilang buhay. Hallelujah! Sa mga salita ng Diyos nating pinag-uusapan, pagkilos sa malapit sa ating kalagitnaan, yan ang katatagan ng mga Kristiyano. Kaya huwag ninyong pabayaan ang inyong mga sarili. Huwag nating pabayaan ang ating mga sarili, maminamahal. Sapat palagi ang kanyang mga salita. Kaya sabi nga ng banal na kasulatan, maminamahal, hindi niya itinatatag ang kanyang mga salita na ito lamang ay babalik na walang bunga. Magbubunga ito sa atin. Manatili ito sa ating puso, sa ating mga isipan. At kapag ating itong pagbungahin, maminamahal, anumang oras magbabalik ang mahal na Panginoon tagapagmana tayo ng langit at buhay na walang hanggan sa piling ng ating Diyos na buhay. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa iyo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihikbi sa dalamhati at sakit,
ito'y aking titiisin hanggang sa iyo pagbabalik. Ito'y aking titiisin hanggang sa iyo pagbabalik. Purihin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa hapong ito, maminamahal, sa ating mga live webcast viewers sa YouTube at Facebook, sa ating beloved visitor, may 4 na reglamento ang kaligtasan. At minamahal ng mga kapatid na nariyan, pakilapitan yung ating mahal na kapatid na ating kapiling, atin silang patayuin. May 4 na reglamento ang kaligtasan na dapat mong malaman. Unang-unang requirements, unang-unang reglamento ay kinakailangan magkaroon ka ng pananampalataya. Ang sabi ng Biblia, ang pananampalataya ay kapanatagan ng mga bagay na hindi mo nakikita, ngunit iyong pinaniniwalaan, ang sabi ng Biblia, mangyayari sa iyo ang iyong pinaniniwalaan. Ang bulag nakakakita, ang pilay nakakalakad, ang mga kitungin ay nilinis, ang lahat ng karamdaman ay magsigaling, tulad ng inyong narinig kaninang patutuo, nung ating 50th church anniversary, maminamahal, lumpo, pagkatapos ng bautismo, lumakad na mag-isa yung lumpo. Yan ang patunay ng may pananampalataya, kalulugdan ng ating mahal na Panginoon. Dahil sinabi ng 6, ang Diyos na Espiritu nalulugod sa taong may pananampalataya. Pero kapag hindi ka nanampalataya, hindi ka naniniwala, ang Diyos ay walang kalulugod sa iyo. Hindi ka kinalulugdan ng mahal na Panginoon. Pangalawa po, ay kailangan mong hingi ng tawad, repentance. Paghingi ng tawad, dahil wala pong mga kasalanang hindi napapatawad. Kung ikaw ay humingi ng kapatawaran sa mahal na Panginoon, ang Diyos po ay makikinig sa iyo. Hindi ka natitingin sa anumang mga inaniwang larawan, sa pulpito kung sino-sino mang mga tao, sa pastor kung kanino man, sa pari kung kanino man. Diretso kang makipag-usap sa ating mahal na Panginoon. Doon ka humingi ng tawad, dahil doon ka nagkakasala. Doon tayo nagkakasala. Hindi tayo nagkakasala sa tao. Hindi tayo nagkakasala sa ating mga nagisdang mga relihiyon na kailangang dadaan pa kung kani-kanino. Diretso ka sa langit. Dahil ang sabi ng Biblia, ang Diyos ay Espiritu. Kailangan siyang sambahin sa Espiritu at katotohanan. Kapag humingi ka ng tawad sa iyong kasalanan, ang Diyos ay makikinig sa iyo. Pakikinggan ka sa iyong hinaing, anumang dala-dala mong problema, anumang karamdaman mayroon ka, kahabagan ka ng malapit, patatawarin ka ng mahal na Panginoon. At ang pangatlo po diyan, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesucristo. Sinabi ng Acts 2:38, repent and be baptized, every one of you in the name of Jesus Christ, for the remission of your sins. Para sa kapatawaran ng iyong kasalanan. Hindi po napapatawad ang kasalanan kung ang bautismo ay sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Ang pangalan po ni Jesucristo, ang bautismo, ilubog ka sa tubig para ikaw ay aahon bago ka nang nilalang. Yan ang bautismong tama. Amen. Praise the Lord. At ang pang-apat, yung nakita ninyo kanina, grabing kapuspusan, nanginginig at parang nakukuryente. Sila po'y binautismohan sa Espiritu Santo. Yan ay mangyayari sa iyo kapag ikay maniwala. Gawin mo itong 3. Pananampalataya, pagsisisi, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Pang-apat, mararanasan mo yung bautismo ng Espiritu Santo. Kaya kung ikay naniniwala, kayo ngayon nandiyan sa YouTube at Facebook, kayong ating minamahal na kapatid, itaas ang kanang kamay. Sumunod kayo sa panalangin na aking babanggitin. Sabihin ninyo, dahil ang sabi ng Biblia, hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Sa Juan 1:12, yaon lamang kumikilala kay Kristo, yaon lamang tumatanggap kay Kristo na kanyang tagapagligtas, sila lamang ang binibigyan ng karapatan para magiging anak ng Diyos. Kaya sabihin mo, mahal na Panginoong Jesus, salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa hapong ito. Narito ako, isang makasalanan. Sumunod kayo, minamahal. Sabi niyo, narito ako, isang makasalanan. Nagsisisi sa lahat ng nagawa kong mga kasalanan. Mahal na Panginoong Yesus, patawarin niyo po ako. Mahal na Panginoong Yesus, tulungan mo po akong magbago. Mahal na Panginoong Yesus, ibig kong magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya sa hapong ito, tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoong Yesus, baguhin mo po ako. Mahal na Panginoong Yesus, gawin mo akong tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, aking Diyos, Hari ng mga hari, Panginoon na Panginoon,
Amen, amen. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Ipanalangin ka namin, kapatid. Ipanalangin namin kayong mga tumatanggap sa YouTube at Facebook. Opo, mahal na Panginoon Jesus, sa unang dalangin ng iyong propeta, our dearly beloved evangelist Will Estrada Almeida, kahabagan mo po ang nagsitanggap sa iyo. Aming mahal na kapatid, nandito sa aming kasama, sa aming midweek service. Andyan sa YouTube at Facebook, kahabagan mo sila. Patawarin sa kanilang kasalanan, sa kanilang pagtanggap. Ito po, mahal na Panginoon Jesus, ay proof at ebidensya na sila'y naniniwala, sumampalataya sa iyo. Kahabagan mo sila, patawarin sa kanilang kasalanan. Isulat mong kanilang pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan. Gawin silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik, 10 ng kanyang mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, aming hinihing lahat. Amen and amen. Praise the Lord. Glory to Lord Jesus. Alam niyo, maminamahal, pinagpala ang ministeryong ito. Isang pastor na naginip, maminamahal, ang sabi ng pastor, maminamahal, ang sabi ng mahal na Panginoon, kumuha ng isang aklat ng buhay sa kalangitan. Akala niya kung saan ibibigay. Ibinigay po sa ating kagalang-galang na pastor, bumaba po doon sa hagdanan, ibinigay sa ating mahal na pastor. Ang sabi po ng mahal na Panginoon, ikaw na ang magsulat sa mga pangalan na tatanggap sa iyo, tatanggap sa akin bilang kanilang tagapagligtas. Ikaw na. Kaya ngayon, maminamahal, kapiling natin ang ating mahal na pastor andun sa kalangitan, maminamahal, nakatuon sa atin, nakatanaw sa atin, sa bawat nating panalangin, maminamahal, sila nagsusulat doon sa inyong pangalan sa aklat ng buhay. Kaya kayo po'y magmana, tayo magmana ng langit at buhay na ulit. Napaka-imposible, ngunit kasama namin, maminamahal, ang isang pastor, hallelujah, nung amin pong ipinisan, amin pong hinimlay ang ating dearly beloved pastor. Ang sabi, hindi na makalimutan, yung pong sinabi ng mahal na Panginoon, ibinigay sa mahal na pastor, yung blanco na aklat ng buhay. At ang mahal na pastor daw, ang bahalang maglalagay ng mga pangalan. Kaya tayo po mapalad, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody say, praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. At sa hapong ito, tuloy-tuloy na po tayo sa ating pangailangan. Ang sabi ng Biblia, ipahabot ninyo sa ating Diyos ang inyong pangangailangan at ang Diyos ay nakikinig nito. Lahat ng inyong panalangin, ating beloved visitors, kung mayroon kang panalangin ngayon, humingi ka sa ating mahal na Panginoon, tutugunin ka ng ating mahal na Panginoon, tutugunin tayo ng ating Diyos na buhay. Sabi ng Biblia, let your supplication be made known unto God. Amen. Ipaabot natin ang ating mga pangailangan sa ating mahal na Panginoon, ang Diyos ay handang tumulong sa atin. Kaya sabay-sabay tayong manalangin, maminamahal, ibuka ang inyong mga bibig, itaas ang dalawang kamay, sabihin niyo, mahal na Panginoong Jesus, hallelujah, patawarin mo kami sa lahat ng aming nagawang mapagkakamalit, mapagkakasala. Natalastas mo ang bawat hinaing ng iyong mga anak. Anuman ang kanilang mga pangailangan, ito may kagalingan ng kanilang mga karamdaman, kalutasan ng kanilang mga problema, pagpalain ng kanilang mga trabaho, negosyo, hanap buhay, pinagkakitaan. Hallelujah, mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, ang mga nakalaan ng mga pagpapala sa iyong mga anak. Hallelujah, nagsusumikap. Miyerkules, Bernes at Linggo, aming kapiling, sabi paglilingkod sa iyo. Huwag mo silang biguin. Huwag mo kaming biguin. Sa unang dalangin, aming dearly beloved Pastor Will Estrada Almeida, their beloved children, great-grandchildren, children-in-law, nagsusumamo kami, mahal na Panginoon, na sa bawat kahilingan sa hapong ito, ipatong niyo kanang kamay sa inyong mga ulo, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman bilang point of contact. Hallelujah, ipatong sa ulo ang kanang kamay, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman. Kung may sakit kayo sa puso, ilagay dito sa tapat ng puso. Kung kayo po ay may sakit sa lalamunan, may sakit kayo sa kidney, ilagay ninyo, maminamahal, diyan sa inyong likuran. Hallelujah, sabihin ninyo, kidney trouble, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng demons of incurable sicknesses, diseases, cancer, tuberculosis sa puso, high blood, diabetes, cast out in the mighty name of Jesus. Bulag, pipi at bingi. Hallelujah, hallelujah, di mo na kahirapan. Cast out in the mighty name of Jesus. Pagkatumbuhi, cast out in Jesus' name. Drug dependent, cast out in Jesus' name. Di mo na kahirapan. Cast out, be blessed, be spiritually blessed in the mighty name of Jesus. Complete healing and deliverance, I pray right now in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Iwagayway ang inyong kamay bilang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon, maminamahal, bilang pasasalamat sa ating Diyos na buhay. Let us jump 3 times, shout hallelujah, praise the Lord. Bilang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon, lahat ng ating pangailangan ay tinugon ng ating Diyos na buhay. Sabay-sabay tayo. Jump 3 times and shout hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus.
We give all the glory and honor to the Lord, great worthy to be praised forever and ever. At maminamahal, ay talagang less than 1 month na lang po, ay magdadaos na po na tayo ng 40 o 39 years of existence. 39 years na po ang ating gawain dito sa San Carlos City, Pangasinan. Kaya po, nandiyan na po, nakapag-print na po tayo ng leaflets na para mag-imbita. Kumuha lang po tayo, maminamahal, ng sapat na ating maipamigay na talagang nakakatiyak tayong ipamigay natin. Hindi po manatili sa ating Biblia, sa ating mga bag. Amen. Dahil ang bawat isa po niyan ay 1 peso and 50 centavos na po. Medyo may kamahalan na kasi back to back po yan. Kuhaan mo nga po ng isa. Ito po, maminamahal, oh. Bago na po ito, na nakalagay na pong 39th church anniversary. Back to back po kasi, kaya hindi po natin pwede itong basta lamang natin bitawan. Kaya situate na kahit kumuha ka lang ng sapat na may pamimigay na ang mabibigyan mo ay pahalagahan ito. Dahil itong harapan ay imbitasyon sa darating na po na 16 ng Marso, ang ating 39 church anniversary. At dito po sa likod, andito po yung hitik ng mga patotoo. Amen. Amen. Andito po lahat ng mga patotoo, mababasa po ng mga taong nangangailangan. Kaya, ang sabi ko po, dapat po, wag natin itong bastang ipamigay na lamang na parang ginagawa lang ito na pamunas o pang ipagkakita, itapon lang kaagad. Sabihin ninyo, mahalaga ito. Yung ating mga kapatid nung araw, maminamahal, makatanggap ng leaflets na ito, tinatago nila. Kapag sumasakit ang kanilang tiyan, inilalagay sa tiyan, gumagaling ang sakit ng tiyan nila. Sumasakit ang ulo, inilalagay sa ulo, gumagaling yung kanila pong mga ulo. Sakit ng anumang karamdaman nila, maminamahal, talagang dala-dala nila ang leaflets dahil alam nila makapangyarihan ang leaflets na ito. Mahal na Panginoon mismo ang naglagay ng mga salita dito sa loob na may kapangyarihan. Kapag tayo po'y magpahalaga, magdadala ng mga bunga. Salamat sa ating beloved pastor, ating kapili ngayon. Amen. Purihin ang ating malapan. Huwag ninyong pabayaan na makauwi na hindi siya mabautismuhan. Napakahalaga ng bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. At ang ating na pong beloved Brother Marlon, ang magpatuloy maminamahal. We love you in the Lord, but our dear Jesus loves us more and more.